Panginoong Jesus. Amen. Tayo po muna ay pumalakpak po ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po mo minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay magsisimula na po, kaya't ang lahat na po ay magsipaghanda. Tayo na po ay magsipasok dito po sa loob ng minamahal. Amen. Upang atin na pong masimulan ang ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri. Pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willis Ranal Melody and Time Prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, hello to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elder, na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang umaga po muli sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ngayon po ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship, amen, at tayo lubos na pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat muli ay tayo po mga minamahal ay patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon, privilege ng ating dakilang Diyos. Amen. Na patuloy tayong pinagpapala, binibigyan ng kalayaan mga minamahal, makapagpuri, makapagpasalamat at sumamba sa Espiritu at katotohanan. Amen. Aklat po ng mga awit, Kabanatay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen. Ating pong pasasalamatan ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya sa tuwing araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, tayo po mga minamahal ay huwag pong umabsent. Tayo po ay laging dadalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon upang patuloy na pasalamatan ang ating dakilang Diyos sa Kanya pong mabubuting gawa sa ating mga buhay. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon at bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, aawitan natin ang ating dakilang Diyos ng mga makalangit na awitin. Amen. Pupurihin natin ang Kanyang banal at marilag na pangalan, mga minamahal. Amen. At sa pagpupuri, mga minamahal, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Ang pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan. Kapag tayo po ay nagpupuri, isang tiyak na bagay, mga minamahal, ang ating tagumpay ay may kasiguraduhan, mga minamahal. Amen. Tulad ng isang puno, mga minamahal, amen, na kapag hinampas ng malakas na hangin, mga minamahal, nagkandahulog yung mga tuyong dahon. Gaya natin, mga minamahal, na kapag tayo nagpupuri, mga minamahal, anumang ating mga karamdaman, mga taglay na problema, tayo dumaranas ng mga matitinding pagsubok, kung ating pupurihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, lahat ng mga yan, mga minamahal, ahampasin, aalisin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya't dapat lamang po, mga minamahal, tayo po pala ay dapat maaga sa pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos upang tayo po, mga minamahal, ay makasama po sa pagpupuri, mga minamahal. Amen. Kung nais nating magtagumpay sa ating mga lakad, mga minamahal, amen, kailangan tayong laging nagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang pagpupuri, ito po ay lubos na kinalulugdan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa langit, mga minamahal, hindi tumitigil ang mga anak ng Diyos sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa lupa, mga minamahal, kailangan matuto na po tayo kung paano magpuri. Kung tayo po hindi marunong magpuri, hindi po tayo tatanggapin sa langit, mga minamahal. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay hinihiling na tumayo
Tayo po'y tumayo, mga minamahal, ating itaas dalawang kamay, ipikit ang mga mata, at sama-sama po tayo mga minamahal, hallelujah, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kami po ay nagpapasalamat, mahal na Panginoong Jesus, hallelujah, sa patuloy na pag-iingat mo sa bawat isa sa amin, kami malwalhating nakarating sa dakong ito. Maraming pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakalo mo sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Hallelujah, sa kalayaan na kami po ay makapagpuri, magpagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Saan man kami nasumpungan, umalapeng Jesus, sa lahat, umalapeng Jesus, hallelujah, ng aming pong mga paglabag sa iyong banal na kalooban. Sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili, patawarin mo po kami. Hugasan linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin ang aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Patuloy mo pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po umalapeng Jesus at langisan ang bawat yugto ng aming pong banal na gawain sa araw nito. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng pinagpalang mga anak, sa mga testimony leader, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, mula po sa kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adult Choir, Beloved Youth and Singles Choir, and Beloved Jesus Finest Generation Choir. Sa aming pagbibigay na aming kasampung bahagit handog, buksan mo po ang pangunawa at kaisipan ng bawat isa. Tulungan mo po kami, malapeng Jesus, makasunod sa iyong banal na kalooban, at kami iyong pagpalain, malapeng Jesus. At langisan mo po, malapeng Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin ang aming pinagpalang mga aral sa araw na ito. At sa amin pong mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Patuloy mo po silang pag-ingatan para tingin mo po ng malwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo kanilang pamasay, kanilang sasakyan, at kahabagan mo po kaming lahat, malapeng Jesus. Kami iyong pagpalain, samahan mo kami ng iyong kapangyarihan, kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos sa iyong matamis at banal na presensya. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinalalayat lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At tayo na po mga minamahal ay magpupuri. Atin na pong ipinagkakalupang pong pagkakataon sa ating pong beloved brother Jan Aquino. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless mo sa ating mga beloved elder, sa mga panalangin na yun. Praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo magpatuloy minamahal sa ating banal gawin bago tayo magawitan ng masayang awit. Praise God. Tayo po muna yung mawit maminamahal ng asang malumaynay na win sa ating musik G. Give G. Praise God. Tunay ka dakila, ang pag-ibig mo ay wagas at walang kapatid. Sa aming puso, sa aming buhay, papurit bang siyang iaalala. Bukas noon, ngayon, magpagkailanman, luwalhatiin ka. Katapatan mo, O Diyos, tunay kang dakila. Ang pag-ibig mo ay wagas at walang kapantay. Sa aming puso,
sa aming buhay. Papuri pang sumay iaalay. Bukas noon ngayon magpagkailanman luwalhatiin ka, Panginoon. Kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tanging ko sasambahin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon. Kay buti mo sa akin. Katapatan mo, O Diyos, tunay at dakilas. Lord, hallelujah. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, Lord, hallelujah, sa aming buhay, papurit pagsambay, iaalay. Bukas noon ngayon magpagkailanman luwalhatiin ka, Panginoon. Kay buti mo sa akin. Ikaw lamang ang tangi kong sasambahin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon. Kay buti mo sa akin. Aawitan kita at pupurihin, Panginoon. Kay buti mo sa akin, Panginoon. Kay buti mo sa akin. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving some the storm louder than sky. Oh, whatever it is, I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on you to the very end. Lord, the storm louder than the sky. Oh, will it never be friend? I'll just keep trusting my Lord. He would never fail,
But then hallelujah, I can see my Lord. He would dabble every day with Jesus. He's sweeter with the day. Oh, every day with Jesus. I love Him more and more. But hallelujah, Jesus saved and gives me as the one living for. Every day with Jesus, sweeter with the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus, Lord, hallelujah. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus, Lord. Once I was lost in sin, I had big sweet to save my very soul, and Lord, but Jesus came to me. In by His grace I'm free. Oh, now it's different. Oh, so different now. Once I was lost in sin, they held me sweet there to save my wayward soul, and know that but Jesus came to me. It was grace I it's different. Oh, so different now. It's different now. Let the God hallelujah say and save my soul. It's different now. Past blood home, sadder than the but Jesus rescued. Oh, now it's different. So different now. It's different now. Tennessee, my soul. It's different now. By His blood I'm born. Sadder than the but Jesus rescued. Oh, now it's different. So different now. I went to the church one day to hear sing and pray. The preacher firmly preached the gospel true. He said you must repent. Sit down and sound. Oh, now it's different. So different now.
it's different now. Sensei Paso, it's different now. Past blood and home, said a temple, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lead your hand, my Lord, on the ring. He'll lead you walk in the four heavens on the prairie. Lord, you through for the valley, race up to mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You lead your hand, my Lord, on your hands. Lead your walk the four heavens on the prairie. Lord, you through for the valley, race up to valley. Lord, give your mighty hand on me. You that's the clouds of made a rain. From the rain you made us see. From the sea form the clouds to keep us alive abundantly. You have the earth and the sky in your hand, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You that's the clouds of made a. From the rain you made us see. From the sea formed the clouds to keep us alive abundantly. You have the earth and the sky in your hand, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. I live for there was Jesus day after day. I live for there was Jesus who come with me. That sweet Holy Spirit, well I obey. I live for there was Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. That's where I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands unto thy hand. I'll leave my hands unto thy hand. My lips shall praise thee. That's where I bless thee. I'll leave my hands unto thy hand. I live for there was Jesus day after day. I live for there was Jesus who come one me. That sweet Holy Spirit, well I obey. I live for there was Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee. That's where I bless thee. The loving kindness
He's better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee. That's the last thee. I'll lift my hands up unto thy. Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do as he commands me. Everywhere I go, he is the joy of living. He's everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. Oh, Jesus is the joy of living. He's everything to me. I will do as he commands me. Everywhere is our Lord. He is the joy of living. Everything to me. Jesus is the joy of living. He's everything to me. As for me, I'll behold face in the brightest face. I will be satisfied with all the greater life. I want to be just like you, my Lord. As for me, who behold thy face. As for me, I will behold thy face in the brightest face. I will be satisfied with all the greater life. I want to be just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face. Oh, aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana ikaw ang sigapihin. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, sa kapanalan mo. O aming Diyos, inasa mukha mo'y mapagmasdan. Pagising ko sana ikaw ang sigapihin. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kapanalan mo. And if you wanna be great, He can speed up. Learn to be that servant home. And if you wanna be great, He can speed up. Learn to be that servant home. Learn to be that servant learn to be that servant and to the whole Lord who will give up my soul and to the whole Lord who will give up my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Oh, let me the shame and strive over me. Yet in the night we on TV shame
in the night way, all deep in shame. Yet so my God, I'd rise and be. Who would be the shame? Let my enemies triumph over me. Show me thy ways, oh Lord. Hasten me thy paths, so long. Yes, oh my God, I'd rise and be. Who would be the shame? Let my enemies triumph over me. How great is the Lord, bringing to the praise and the sea over God. In the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of God who heard. He's the Zion, the side of the golden city, oh the great King. He's the Zion, the side of the northern city, oh the great King. Oh great is the Lord, and His greatly to be praised. And the city over God, in the mountain of holiness, beautiful situation, the joy of God who heard. He's the Zion, the side of the golden city, oh the great King. He's the Zion, the side of the mountain city, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wondrous things, only doing wondrous things. Let blessed be His glorious name forever. And let the world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wondrous things, only doing wondrous. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wondrous things, only doing wondrous things. And blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only doing wondrous things, only doing wondrous things. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world
we fill with His glory. Amen, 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 amen. Giver to my words, oh Lord. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry. My King and my God, perhaps to Thee will I pray. My voice shall know He the body, He'll hold He the body, to light a ring by prayer. And to Thee and will I, oh how I love Thee, how I adore Him, my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, who came my Savior. And God's goodness, calamity, oh how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became my Savior. And who can spoke that the letter down for us? No, we have a living story. My God, oh Savior's King, and Jesus His name. Born in the manger, to His own stranger, so with fears and I told Him, oh how I love, how I adore, my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became my Savior, and who can spoke the melody, oh how I love Him, how I adore Him, my friend, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became my Savior, and who can spoke this melody. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulong, walang umaalala, walang gumagawa, hirap suliranin ang aking alam. Sinikap kong lutasin mo bigong tunay, ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa, hirap at suliranin, dumating sa buhay. Jesus, Ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit na buhay, at ang lupa iyong pinawit. Kaya ang awit ko
ito'y alay sa'yo. Bigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. O puso ko'y sumaya, lungkot ay naglaho, binigyan mo ng kapiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ang buhay at ang lumbay, iyong pinawit. Kaya't ang awit ko, ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ang pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y makulot, walang umaalalay, walang gumagawa. Hirap at suliranin ang aking daglan. Sinikap kong lutasin ngunit di ko tunay. Ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, yes Lord, hallelujah, awit na buhay at ang lupa, iyong pinawit. Kaya't ang awit ko, ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit na pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang mangambagong si Kristo na iyong kasama. Mag-iingat niya lagi, ipapamana sa iyo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nagkako, di kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di na kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kaya na mapawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa aming paligid. Ang ambay dumatagoy sa puso, ito siya ang galing. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Amen, hallelujah. Ito ay dandala ng kanyang
pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himalahan. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa kong sa musika'y papawin sa'yo. Huwag ka nang magabagong si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya ay laging ipamamala sa'yo. Latag at haliw, mag-isa magsubok ay hindi kanya papabayaan. Dahil siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himalahan. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang tagot sa musika niya nang papawin sa'yo. Manampalataya sa nag-isang Diyos ng himalahan. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang tago sa puso kanyang papawin sa'yo. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Ang kakalangan, kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan mo'y dadakila. Wala na sa iyong maihahambing, hawit ko'y iyong ibig. Lagi-lagi nadarama sa tuwing kapiling, ang puso kong ito sumisila kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay kong ito. Ang kagalakan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupurihin, ang pangalan mo'y dadakilain. Wala na sa iyong maihahambing, hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling, ang puso kong ito'y sumisila habang sa'yo'y sumasam. Langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling, ang puso kong ito'y sumisila habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko ang pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko ito. Ang kalakasan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang puso, ang pangalan mo'y dadakilain. Wala na sa iyong maihahambing, hawit ko iyong dinggin. Amen. Hallelujah. Puri ka. Hallelujah. Langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling, ang puso kong ito'y sumisingla habang sa'yo'y sumasam. Langit ang aking nadarama sa tuwing kapiling, ang puso kong ito'y sumisingla habang sa'yo'y sumasam. At tayo'y sumamba at purihin ka, luwalhatiin ang
pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Nadakilaan ko, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan ko, kami ay mo'y magtitiwala. Kay kanyang nilalang upang purihin siya. Amen, hallelujah, puri ka, hallelujah. Tayo'y sumama, amen, hallelujah, at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Dakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay mo'y magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Dakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya. Aking kumpastan ang kalawakan, hindi ko maunawa ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo't inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin. May hallelujah. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. At di magsasiya sa piling mo. Kung may pagsuman o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ibinhal ang kaususan, aking sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Hindi mo sasiya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi ang pasalamatan ka. Amen, hallelujah. Ang buhay ko na ang purihin ka, ang buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa, kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig
ako'y magsasaya sa piling napaka-budi mo sa akin. Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig ko. Dakila pagsasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarabang natatago sa aking paglalakbay. Jesus, Pag-ibig mo kailan ba'y laging tapat? Dahilan pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang puri ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awit. Ang buhay ko dati-dati puro ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalong higit ang patutunguhan. Subalit nakilala kita na ang katotohanan at buhay. Amen, hallelujah. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibigay, dulot mo'y masaya ng buhay. Dakila salamat ang ihandog kong tunay. Dahilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang puri ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dahil pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang puri ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagalala at di ko ito maihayag. Ang tanging kagalakan at ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibig at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang puri ka, O Diyos. Walang kasing dahilan pag-ibig mo, O Diyos. Kung para sa iyo ang aking awitin. Sadyang ay labi mo sa akin upang ako'y umahalik. Lahat ng ang mundo sa Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, Ikaw ay puri sa awit mo ito. Ikaw ay sandahin at sama
oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking nararamdaman, oh Jesus, sa'yo rin sa ito ay tunay na tunay. Ako'y anak na labing sa hirap, kaya't ang hawig ko'y para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambay, hallelujah, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pag-ibig ko'y aking nararamdaman, oh Jesus, sa'yo rin ito ay tunay na tunay. Ako'y anak na lamang sa lahat, kaya't ang hawig ko'y para sa'yo. Lord, nagkatapulita, hallelujah. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, purihin ko ikaw. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit, ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Okay, sarap tumawid, awit ikakalangin, puso ko diinda sa luwa, sa kaligaya. Pagkaramang-tama mo sa iyong inamin, nagbubuhay pati ang salang sa tuwa, sa kalangiban, ligaya. Mga wiling makalandod at hallelujah, ibang ligayang sihoy, ay ligaya lumasa. Ano mang wiling man sa libutan, buhay namin doon ay nagdurusa. Huli kayo'y masigla ng masaya, magmula nang si Jesus makilala. La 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 la. Puso ko'y huminga sa luwa, sa kaligaya. Mga wiling makalangit ko dagat hallelujah, ibang ligayang sihoy, hindi kaya dumasa. Ano mang wiling pang sa libutan, buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo'y masigla at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. O kay sarap humawit, hawiting makalangit, puso mo'y huminda sa luwa, sa kaligaya. Pagkaramang tawa mo sa iyong kinawid, hindi pati ang salang sa tuwa, sa kaligaya. Mga hiling makalaki, oh, ibang ligayang siyo'y atin, hindi kaya lumasa. Ano mga piling ka sa libutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit nga'y masiglan, masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay, di magagawa magsa. Hanggang tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang maganda kinabukasan sa buhay na wala kang magagawa natin. Ang lahat ng bagay ay
alat-alat sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa, di magagawa. At kung tayo'y sama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang maganda inabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. God, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise our God. Good, hallelujah. Come to praise. Come to praise. We come to praise our God. All glory, hallelujah, is the God. Amen, hallelujah. Jesus Christ, the King of Kings. All glory, hallelujah, is the God. Jesus, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. He's a good Lord, by us, keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me. He's a holy Lord, by us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Bobby, sad. Bobby, sad. Bobby, He's all for me. Bobby, ever said. Jesus, Bobby, ever said. Look at hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. He's Bobby, my soul. Keep singing, keep shouting for Jesus. Some people are listening. Jesus, save my soul. He's Bobby. He's Bobby, my soul. Keep singing, shouting for Jesus. Some people are listening. Jesus, save my soul. It's Bobby. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, bless His holy name. Oh, bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ating Lord sa lahat. Magsabi ng praise the Lord. And praise God, ito na si Manahal. Hallelujah. Ating pagawin ng masayang awit sa ating mga praise God. Tapi tuloy ng simbol gawain praise God. Habang naghanda po ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God, tayo po muna yung muling manalangin para sa mga nahuli, maminamahal, at maging sa mga humahabol pa ng mga kapatiran para sila pag-ingatan ng ating mga manalangin tayo, hallelujah. Itaas mo na yung dalawang kami bilang pagtandang pagsuko sa ating pinakamanalangin, hallelujah. Dakila mapagpala ng kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, alas sa magandang panahon. Nararin taglay po namin ang kalakasan ng aming buhay, yung pinagkakalob sa araw-araw. Maraming salamat po, malabas mo nibang lahat. Kami po ay nagkasama-sama, nagkatipon-timon sa lugar na ito, mining habag. Kapataruhan sa aming mga pagkulang pagkakamali sa mo kami mga nangasumpungan. Ang bawat isa sa amin, patawarin mo kami. Hugasan mo kami ng iyong dugo na umagos diyan sa krus ng Kalbaryo. Pakalinisin mo kami, hallelujah, sa umagang ito. Malos sa minsan pa, kung paano mo kami iningatan, pinarating na malhati sa balgawan. Ganun din po sa lahat ng aming mga kapatiran. Nariyan pa, naglalakbay patungo sa balgawan, Luzon, Visayas, Mindanao, sa dakong ito, sa San Carlos City, Pangasinan na nariyan. Aming mga kapatiran na humahabol na rin, naglalakbay patungo sa balgawan. Pakaingatan mo. At nariyan namin po sinasaway lahat ng uri gawa ng kaawit sa pagdama ng matamis sa banal na presensya at sa hadlang sa pagdalo na mga sa una palang gawa pa sa iba nyo. So, in Jesus' name,
Lahat magsabi ng praise the Lord. Yung praise God, sa mga sa minamahal, binibigyan pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved World Alvin, ang pag-awitan ng mga maluman natin. Amen, praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. God bless po sa ating beloved brother Jan Aquino. At patuloy po tayo mga minamahal magpupuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Ating pasasalamatan ang ating dakilang Diyos sa kanyang kabutihan sa bawat isa sa atin. Amen. Tayo po ay makipag-ugnayan mga minamahal sa pamagitan po ng mga papuring awitin. Amen. Praise the Lord. Pasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo taas-taas sa umaga at sa gabi ipahayag ang iyong kagandahang loob at tapatan sa saling ng laudaan udyapin sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga ng iyong kamay, papupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di maroon. Dakila dakila iyong mga gawa, dakila iyong mga gawa, Panginoon. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High. To declare thy steadfast love in the morning and thy faithfulness by night. To the music of the bird and the heart, to the melodies of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy words, and the words of thy lips I sing for joy.
Pasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang iyong katapakan. Sa salilang lautan uyabis, sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga kawan, mga kawan ng iyong kamay, papupurihan, dakilang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong, dakilang iyong mga gawa, dakilang iyong mga gawa, dakilang iyong mga gawa, Panginoon. Dakilang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong, dakilang iyong mga gawa, dakilang iyong mga gawa, dakilang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong, dakilang iyong mga gawa, dakilang iyong mga gawa, dakilang iyong mga gawa, Panginoon. Dakilang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di matarong, dakilang iyong mga gawa, dakilang iyong mga gawa, dakilang iyong mga gawa, Panginoon. Laging nadarama sa tuwing nag-iisa ang iyong kabutihan at ang iyong katapatan. Ako'y naluluhan sa aking nagkalakad, kat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan.
at ang iyong katapatan. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalit, O Panginoon, dalangin ko'y huwag nang magbago. Pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon, katapatan sa habang panahon. Ako'y iba na kahit na may pagsubok pa, ang pananalig ko'y sa'yo, kailanman di magbabago. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalit, O Panginoon, dalangin ko'y huwag nang magbago. Pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon, pagkat nakilang iyong katapatan sa habang panahon. Di kita ipagpapalit, O Panginoon, dalangin ko'y huwag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon, pagkat nakilang iyong katapatan sa habang panahon. Ako'y iba na kahit na may pagsubok pa, ang pananalig ko'y sa'yo, kailanman di magbabago. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Di kita ipagpapalit, O Panginoon, dalangin ko'y huwag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon, pagkat nakilang iyong katapatan sa habang panahon. Di kita ipagpapalit, O Panginoon, dalangin ko'y huwag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, O Panginoon, dakilang iyong katapatan sa habang panahon. Hallelujah, hallelujah.
nadarama sa tuwing nag-iisa. Ang iyong kabutihan, ang iyong katapatan, ako'y naluluha. Salamat po malapay nun, alali. Agad ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Di kita ipagpapalit, o Panginoon. Dalangin ko'y huwag nang magbago. Pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, o Panginoon. Pagkat dakilang iyong katapatan, o di kita ipagpapalit, o Panginoon. Dalangin ko'y huwag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, o Panginoon. Pagkat nakilang iyong katapatan sa habang panahon. Di kita ipagpapalit, o Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, o Panginoon. Pagkat dakilang iyong katapatan, o di kita ipagpapalit, o Panginoon. Dalangin ko'y huwag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, o Panginoon. Pagkat dakilang iyong katapatan sa habang panahon. Sa buhay ko'y iba na, kahit na may pagsubok pa. Ang pananalig ko'y sa'yo, kailan mo'y di magbabago. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalit, o Panginoon. Dalangin ko'y huwag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalit, o Panginoon. Pagkat dakilang iyong katapatan sa habang panahon. Ngunit sa'yo'y sumasamo, bigo sa nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyang malayo. Minsa'y may katanungan,
Bakit kailangan pang kita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Muling sa'yo'y sumasamo, bigos na nais mo, Panginoon. Nais kong magtago sa iyong harapan, ako'y tuluyang malayo. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pang kita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Kay hirap nang wala ka, kahit saglit man lang huwag mong pababayaan. Pagkat ngayon lang nadama, pag-ibig at galak na tunay sa aking buhay. Minsa'y may katanungan, bakit kailangan pang kita'y aking saktan? Di ko maunawaan, ngunit alam mong di ko kaya sa'yo ay mawalay. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong gabay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo, paalalahanan, tulungan mo, malaman ko ang nais mo. Ang iyong kamay kailangan ko hanggang sa pagharap sa'yo. Mahal kita, Panginoon, mahal kita. Kung may pagkukulang sa'yo,
of your goodness in my life. My soul rejoices in you, my Lord. How wonderful your love for me. I'm so blessed to have it now. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. And now I'm fully convinced that God really loves me, and even though the whole world turned its back from me, I know His love will be mine forever. The love of God abounds in me, and I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. The love of God abounds in me. I'm so glad He saved me. He died for me. He died for me on the cross of Calvary, just to let me know, just to let me know, just to let me know His love for me. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you
came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for that cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to sing and sing the love. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for that cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to sing and sing the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever
and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, and your name is great, greatly to be praised. I sing praises to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, and your name is great and greatly to be praised. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Oh, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God and Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down.
the mountain and the valley will recede, and He makes me know I love Him so much more than I could dare, and I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Him over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Him over and over and over and over again. Oh, there's a hand that I could hold on through its valley and its ride. There's a shoulder that I lean upon as I face another mile. There's a love that I can depend on, each caress and you each day. And with love my heart is overflowing, that's what I say. And I keep falling in love with it over and over and over and over again. I keep falling in love with it over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with it over and over and over and over again. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hiningan ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay naramdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. Kung kay ganda ng Kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y bumibintig kay Jesus umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lamang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda, amen, hallelujah, ng Kanyang pag-ibig na sa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y bumibintig kay Jesus umiibig. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, hallelujah, ipinahiwatig, ang puso ko'y bumibintig kay Jesus umiibig. Tumawag ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugugong pinalaya. Hallelujah. Masasamang Espiritu'y pinalaya. Purihin ka, hallelujah, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mababago. Amen, hallelujah. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalan ay dilinis, bagong buhay ibinigay. Kami o pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah, purihin ka, hallelujah, purihin ka, Panginoong Isus.
magsasawa, amen. Sa pagpupuri di kami mababago. Umawag ka ng himala, mga sakit pinakain, mga pilay pinalakan, nakakita ang mga bulan, masasamang espirito'y pinalayan. Hallelujah, purihin ka, hallelujah, purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mababago. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. You didn't have to let me live, you didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad to reach out before me, I'm glad to look down and you choose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Hallelujah. Glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. You didn't have to let me live, you didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah. Proclaiming in the city, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Of His own earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were watching Him. I'm here to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah, proclaiming in the city and street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In an evil tower, He will crush that devourer. Out of darkness, underneath my feet. Oh, hallelujah! Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, oh Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, oh Most High. For the Lord is my tower, and He gives me the power, amen, hallelujah, to tear down the world of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer.
having the power of darkness underneath my feet. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Hallelujah! Purihin sa tugtog ng gitara, awitan sa saloy ng apatira, sa pagtulog ng tambor, tayo'y magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin siya, hallelujah! Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tugtog ng trompeta, awitan sa saloy ng apatira, sa pagtulog ng tambor, tayo'y magsaya. Amen, hallelujah! Ang Diyos ay purihin. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't pay nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost now in my soul, hallelujah. Just like the Bible says. I got a Holy Ghost now in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't pay nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Hallelujah! I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't pay nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Hallelujah! This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, everybody, let's rejoice. Lord, celebrate the sins of the Lord, for He is worthy to be praised. He is worthy to be praised. For He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Hallelujah. In the Lord. Rejoice. In the Lord. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, who is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made.
This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Amen. At purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Hallelujah. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Thank you so much to the Jesus. Hallelujah. Araw na ito ay gawa ng Diyos. Rejoice! Oh, rejoice! Rejoice, you children of the Lord. Let us rejoice, everybody. Hallelujah. Oh, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen. Hallelujah. Say amen. Amen, amen, you children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping us alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside, my Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost tonight that is keeping me alive, keeping me alive, hallelujah. Thank you so much to the Jesus, keeping me alive, hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me that it's bumping up inside, my Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Thank you so much, Jesus. Oh, my soul, and all that is within me. Bless His soul. Hallelujah. His holy name. Hallelujah, hallelujah. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga awiting makalangit, amen. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Jesus po lamang, amen. Atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother, Joven Ferrer.
Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Glory to God. Amen. At maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at sa kanyang muli pagpatnubay sa ating natapos ng mga papuring awit, mga joyful, mga solemn na awitin. At tunay nga po, sabi nga ng Biblia, isang mabuting bagay ang lumapit sa Diyos na may papuri na sa ating mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa napakagandang umaga, aking po nais na ipabot sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ito'y pinanguna po natin pong iginagalang at minimal evangelista, ating beloved evangelist Walde Estrada Almeida. At sa ating po mga minamahal na mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, kayo po ay amin pong welcome. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at saan man po kayo naroroon ngayon at ano pa hindi po kalagayan. Sabi nga mga minamahal, tumawag lamang kayo sa ating mahal na Panginoon. Alalahanin natin mga minamahal ang mga kabutihan ng Diyos. At sa sino mang lumalapit sa ating mahal na Panginoon, kailanman ay hindi itinataboy ng ating Diyos na buhay. Amen? So, ang ating pagnanais na mapakinggan ang mga parts ng ating pong banal na gawain ngayon, mga minamahal, isang bagay na patunay yan na tayo po'y nagnanais makilala ang ating Diyos na buhay. Sabi nga, just pray unto Him, manalangin tayo at sabi nga, walang hadlang o walang makakahadlang sa pagpapala ng Diyos para sa Kanyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. We give due honor and respect sa ating pong beloved evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating po mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po, mga minamahal, tayo dadako sa sunod na bahagi ng ating pong pagpupuri sa buong araw na ito, ang paghahayag ng mga buhay na patotoo. Ano ba itong paghahayag ng mga buhay na patotoo? Ito yung mga personal na karanasan ng mga anak ng Diyos, ang pagkakaiba nung dating walang Kristo sa puso at nung kanilang makilala ang ating mahal na Panginoong Hesus sa pamagitan ng ministering ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ano bang pagbabago, mga minamahal? At ano po, mga minamahal, ang napapala na kapag tayo po ay naglingkod at nakakilala sa ating mahal na Panginoon, kumpara doon sa ating pong dating mga buhay na talagang walang Diyos, na talagang kinakatatakutan. Amen. It is all based on our decisions. Amen. Pero sabi nga mga minamahal, sa sino man nakakilala sa ating mahal na Panginoon, nagtiwala sa ating mahal na Panginoon, kailanman hindi siya ipapahiya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. At akin na pong pinaghahanda, mga minamahal, mga sumusunod nating mga minamahal kapatid na maghayag ng kanilang pasalamat sa araw na ito. Amen. Praise the Lord. Ating beloved brother Mario Fernandez, ating beloved sister Nida Bakuyag, ganoon din po ang ating beloved brother Daniel Pereras, sa ating beloved sister Feli Ibanez, sa ating beloved brother Salvador Pukis, at ang ating pong beloved sister Corazon Bulia. Amen. Praise the Lord, our brethren from Manila. And of course, sila po mga minamahal susundan ng beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Wala tayong gagawin sa araw nito, kundi ang pag-uusapan ay ang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen. The reason for our coming is the Lord Jesus Christ. Ibig sabihin mga minamahal, dapat atento tayo sa anumang pinag-uusapan natin dito sa banal na pulpito, not for anything else. Nandito tayo upang purihin at nakilain ang ating mahal na Panginoon. Kapag nakapuntos sa mahal na Panginoon, marapat lang na palakpakan natin ng napakalakas ang ating Diyos na buhay. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakpas na palakpak, praise the Lord! Tandaan po natin mga minamahal na ang pagpalakpak ay uri ng pagpupuri sa Diyos. Sa ating mga beloved brethren, beloved visitors, huwag po kayo mahiya. Amen. Inyo pong palakpakan ang mahal na Panginoon sapagkat nasabi nga nalulugod ang Diyos sa mga mapagpuring mga Kristiyano. Amen. Narito na po, atin na pong bigyan ng pagkakataon ang ating mga kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon at siya po'y sundan ng ating beloved sister Nida Bakuyag. Ating beloved adult choir, please prepare. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdagila
ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng pagbati sa ating minamahal, ginagalang Pastor Willie Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elder sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang tanghali na po sa ating pong lahat ng minamahal. Ng minamahal, muli ko nang pasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa araw na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na kasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung ako po'y di pa nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na aking pong pinapagalitan ang aking mahal na asawa noon sa kanya pong pagdalo. Dahil po hindi ko po naintindihan itong banal gawain noon, minamahal, na kapag siya umaalis, minamahal, ng umagang umaga at siya nakakauwi ng halos gabi na po, minamahal. Sa aking pag-obserba sa kanya, minamahal, dahil po akin po siya inobserbahan, minamahal, na kapag siya hindi nakadalo, minamahal, siya nalulungkot, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po nung kami po pinagkalooban po ng sasakyan tricycle, minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating banal gawain, minamahal. At aking pong nasasaksiyan, minamahal, ang banal gawain dito, minamahal. At yun din po ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. Dahil po aking pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas, minamahal. At yan ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano, minamahal. At sa panalangin po ng aking mahal na asawa, minamahal, walang sawang tigil na kanya pinapanalangin na ako'y makasama niya, minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung ako'y nasa makasalibutan pang gawain, minamahal, andyan ang mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na sa ganitong weekend, minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumperte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Andyan din, minamahal, nung kami po'y pinagkalooban po ng isang bagong sakyan tricycle, minamahal, na andyan, minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain na yun, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, minamahal, na yung pong isang lalaki na minamahal, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade. Amen. Praise the Lord. At nung araw na yun, minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo ay alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang sindi po, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. May kasiyahan po sa aming barangay, minamahal. Andyan, minamahal, na ang pagkadinig po sa aming tahanan po ay binato po. Subalin ito aking nilawan, minamahal. Ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung araw na yun, nung gabi na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan din po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa aking pamilya, minamahal, na sila rin po ay pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Bagamat bihira ko silang makapiling, minamahal, andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalob po sa kanila, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon, sa lahat po ng pagpapala aking natatanggap, nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial, at higit sa papalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat
ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Pensos Pula. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang patutuo na yan. Kung walang Diyos na nag-iingat, napahamak na ang ating mahal na kapatid. Amen? Amen? At most of the time, tayo po mga minamahal, talagang nasusuong sa ganong kalagayan. Ngunit sabi nga mga minamahal, kapag tayo po ay nagtiwala sa ating mahal na Panginoon, lalakad ka sa kadiliman, pero kailanman hindi ka mapapahamak sapagkat pinag-iingatan tayo ng anghel ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At habang naganda ang ating mga beloved choir, tayo muna tumayo at umawit muli sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Oh, rejoice, oh, rejoice, rejoice, ye children of the Lord. Oh, rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, ye children of the Lord. Shall praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, ye children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. At ating samahan mga minamahal, ang ating mga beloved choir sa kanilang papuring awit sa ating mahal na Panginoon. Gawin natin ito na place of worship. Amen. Amen. Wala tayong gagawin, ipupuri natin lahat ng meron tayo sa ating Diyos na buhay. Amen. At sa araw na ito, mga minamahal, samahan natin ang ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iali sa ating mahal na Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. I'm singing through the master all over, all alone. And it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing that God's love is there, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. You will praise the Lord. Naman na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ikaw ba na Panginoon? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. Tunay nga po mami, napakasarap papurihan ng Diyos. Amen. Amen. At yan po mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay mga papuring awit na ginagawa sa ating mga beloved brethren ay mag-concentrate din po kayo mga minamahal. Amen. At kausapin niyo ang ating mahal na Panginoon. At sabi nga mga minamahal, yan ang oras na ang Diyos pinakamalapit. Sabi nga, 2, 3, ay nag-uusap sa pangalan ng Panginoon, ang Diyos ay nasa ating kalagitnaan. Sa oras na ito, we are more than 3. Amen. More than 10, more than 20. Ibig sabihin, ang Diyos nandyan sa ating kalagitnaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po ibinibigay mo pagkatong sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Nida Bakuyag sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother, Daniel Pereras. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at paglaluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Dubling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor, Walter Estrada Almeida. At di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. At nagpapabutin po ako ng pagbati po sa ating mga beloved Almeida families, ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang tanghali na po. Hallelujah. Praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa binigay niyang pagkakataon na
mapasalamatan ko po siya. Hallelujah, praise God. Tunay nga mga minamahal, nais ko pong pasalamatan ng mahal na Panginoong Jesus no, paano po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na aking dati po mga minamahal, talagang hindi rin po ako naniniwala sa mga ganitong gawain, napakahirap ko pong akayin. Ansan po na bagamat ako po sinisiran, talagang binabaliwala ko po ito mga minamahal. Hanggang isang araw, nagkaroon po ng karamdaman ng aking beloved kong anak na siya po may karamdamang galis sa kanyang buong katawan na bagamat dinadala ko po sa doktor po, mga minamahal, wala pong kagalingan. Puro pansamantalang kagalingan lang po yung gamot na ginagamot ko po sa kanya. Hanggang nandiyan na naalala ko po yung nag-share po sa akin na lagi ko pong binabaliwala at sumama po ako mga minamahal araw ng linggo. Sa dako po ng Marikina ang pananagawain po mga minamahal. Tunay nga po na sa aking pagdalo po ng dalo ko lang po mga minamahal, talagang namangha po ako sapagkat sa mga pagpupuri lamang po mga minamahal. Tunay nga na sabi ko kakaiba po mga minamahal dahil noon ko lamang po nakita ang ganitong mga pagpupuri po mga minamahal. Mga pag-aawitan na talagang may kabanalan po mga minamahal. Andiyan din yung mga patotoo po mga minamahal na talagang namangha po ako sapagkat ang cancer nga po dito na tinanggihan na ng doktor po mga minamahal, dito po pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Naging angketong po mga minamahal na napakinggan ko po mga minamahal na pinakita yung kanyang mga daliri po mga minamahal na pudpud na po sa kitong po mga minamahal. Sila po yung nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Jesus. Sila po yung pinagaling, nilinis po yung kanyang kitong po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, andyan na, nung ako po sa akin pakikinig po mga minamahal, sinabi pong tatanggap po mga minamahal, ako po tumanggap po mga minamahal, na tinanggap ko po ang ating Diyos, sarili ko pong tagapagligtas po mga minamahal. At nung pagkatapos na gawain, tumanggap po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, sa aking patuloy na napagdalo po ng 3 beses, wala pa pong 1 buwan. Tunay nga po mga minamahal, napansin ko na lang pong balat ng aking mahal kong anak. Di po ipinilinis at pinagaling na po ng ating Amen. Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Jesus. Gayon din po mga minamahal, dati po mahina pong aking baga. Sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po, hindi ko na rin po namalaya na sa kahabagan ng malapay na ako na rin po ipinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganyan din po mga minamahal, ako po mga minamahal ay nakuna noon po 2004 po mga minamahal at ako po yung nag-bleeding at nandiyan po mga minamahal na sa aking pag-bleeding po mga minamahal. Ang pitos pa po mga minamahal ay nandito pa po sa aking sinapupunan. Tunay nga na inabot po ako ng isang linggo po mga minamahal. Ngunit tunay ang Diyos natin ay buhay. Sapagkat talagang tunay po mga minamahal dahil hindi po ako nagparaspa, hindi po ako nagpunta sa hospital po mga minamahal. Tunay nga na nagtiwala lang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nanampalataya at nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at dumalo po sa banal na gawain. Alam niyo po, ansan po mga minamahal, yung pitos na yan po mga minamahal. Ito po ipinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganyan din po mga minamahal, ito lamang po mga minamahal. Ang aking beloved husband po mga minamahal, na siya po yung napaalalahanan po. Pagkat po mga minamahal, nagtrabaho po siya sa dako po ng Pampanga po mga minamahal. 3 buwan pa siya doon na nagtrabaho. Ni minsan po, hindi na po siya nakadalo po mga minamahal. Hansan po mga minamahal na pinalalahanan po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagkaroon po siya mga minamahal ng pigsa po mga minamahal dito po sa nauupuan po mga minamahal. Talagang napakahirap dahil hindi nga po siya makaupo po mga minamahal. Nung una, hindi pa po gaanong mga minamahal sapagkat sabi nila, yung pigsa na umano po sa kanya ay dapa po mga minamahal, so napakahirap po. Tinuruan po ako kung paano gagawin ko po mga minamahal para pumutok po yung pigsa, pero ginawa ko pong lahat yung kaparaanan na sinasabi po nila, ngunit wala po mga minamahal hanggang umabot na po mga minamahal na nanghihina na po yung aking beloved husband.
Talagang nandyan na po mga minamahal na hindi na po siya nakakatulog ng gabi. Halos gabi-gabi po ito mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na hindi na po pagkatulog po mga minamahal at kumikirot po ito mga minamahal. Dahil po ang mga kapatid niya po mga minamahal sa laman, hindi pa po nakakakilala sa mahal na Panginoong Yesus. Siya lamang po. At tunay nga na tinanong ko po ang aking beloved husband kung ipa-check up ko na lamang po mga minamahal at pumayag naman po siya. Tunay nga po mga minamahal, nung chinek up po mga minamahal, tunay nga na, hallelujah, nabubulok na po yung kanyang pigsa po mga minamahal. Andiyan na po nung nilinisan nga po mga minamahal, ay tunay nga na malalim na po yung sugat po mga minamahal. Dahil po mga minamahal, nag-trigger po mga minamahal yung kanyang diabetes po mga minamahal. Tunay nga na dahil doon po pala siya po nanghihina na hindi na po siya makabangon. Hallelujah. Halos hindi na po siya makalakad. Napakabigat ang kanyang mga paa. Andiyan po mga minamahal nung andun na po kami sa ospital. Nung nalinisan na po mga minamahal, malalim na po yung sugat. Talagang nandiyan na papasok po yung aking daliri po, 2 inch na po mga minamahal. Nandiyan na rin po mga minamahal nung tinignan po yung hemoglobin niya po mga minamahal, napakababa na po. Kaya kinailangan po siya mga minamahal, nasalinan din po siya ng dugo po mga minamahal. Sabi ko sa aking beloved husband, kumapit ka lang, sabi ko. May Diyos tayo. Diyos na buhay, sabi ko. Bagamat dinala ko po ito sa doktor po, mga minamahal. Sa mahal na Panginoon pa rin po kami kumakapit. Sa mahal na Panginoon po kami umaasa po, mga minamahal. Ansan po mga minamahal na talagang nansan na nung kami pina-admit na po mga minamahal. Nansan na po mga minamahal na ilang araw na po mga minamahal, hindi pa rin, wala pa rin pong pagbabago po mga minamahal hanggang nung mga 5 araw na po mga minamahal. Dahil akala ko po mga minamahal ay mauupirahan po siya. Ngunit talagang napakabuti ng mahal na Jesus dahil nung nagpagpabackup prayer po kami at meron pong mga pumuntang na naglehans po sa akin, beloved husband po. Alam niyo po mga minamahal, yung malalim po na sugat po mga minamahal. Unti-unti po ito mga minamahal na bumababaw po mga minamahal. At sa kahabagan ng mahal na Jesus, hindi na po siya na-operahan po mga minamahal. Tunay nga na napakabait ng mahal na Panginoong Jesus sapagkat bagamat ganun po ang nangyari sa kanya po mga minamahal. Iningatan pa rin po ang kanyang buhay. Alam ko, sabi ko sa kanya, paalala lang ng mahal na Panginoong yan. Sabi ko, kung kaya mo nang dumalo, sabi ko, dumalo ka na. Sabi ko, kapag nakalabas na tayo dito sa ospital, sabi ko po, tunay nga po mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa tulong at habag ng mahal na Panginoong Yesus sa pangunat panalangin po ng ating malapastor. Kabalikat po lahat ng mga manggagawang patuloy na nananalangin po mga minamahal. Sa kabagan ng mahal na Panginoong Yesus, kasama ko po ng aking beloved husband po mga minamahal ngayon po mga minamahal. Praise the Lord, amen. Napakabait ng mahal na Panginoong Yesus dahil akala ko po mga minamahal, mamamaalam na yan mga minamahal, ngunit tunay ang Diyos natin ay buhay. Makapangyarihan, hallelujah, praise God. Kaya ako nagpupuri, nagpapasalamat na binigyan pa po siya ng isa pang pagkakataon po, isa pang pagkakataon na siya po ay magpuri at manalangin at talagang makapagsisi po mga minamahal. Kaya papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Yesus sa mga biyaya at pagpapala pinagkakaloob niya po na patuloy na ipinagkakaloob po sa amin sa pag-iingat niya po mga minamahal. Sa lahat-lahat ng mga pagpapalang financial, material, physical, nilalutihid ang pagpapalang spiritual, kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurian, pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God bless you, mga kapatid. Sa pinagpalang patutunayan at tunay nga po mga minamahal na talagang napakabait ng Diyos. Amen. Sabi nga, signs and wonders and miracles. Sabi, yan po mga minamahal nakikita natin dito mga minamahal. Yan ang pagkakaiba ng tayo po mga minamahal ay sa dating relihiyon na talagang akala natin patay ang Diyos. Amen. Dalangin tayo ng dalangin, walang tumutugon sa mga panalangin natin.
Dito mga minamahal, ang Diyos mismo ang tumutugon kung paano ang karamdaman gumagaling, ang problema nilulutas. Nakita niyo mga minamahal, ha? Grabe yung mga himala na yan. At yan po mga minamahal ay hindi magagawa ng tao, hindi magawa ng malapas na Diyos. Siyempre, Diyos ang gumagawa lahat niyan. Walang nagagawa ang tao dito. Ang tangi lang ginagawa ng ating mga pastor, ating mga malabad preachers, natin mga minamahal, or the preachers natin, ay ipangaral, ipakilala kung sino ang Diyos na dapat sasambahin. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon at kinakailangan sambahin siya sa espiritu at sa katotohanan. Walang ribulto dito mga minamahal. Amen? Bakit? Sapagkat ang Diyos sa espiritu, kinakailangan sambahin siya sa espiritu at sa katotohanan. Yung pagpalakpak na yan, yung pagpupuri na yan, amen? Yan ay kalooban ng Diyos. Amen? Yung ating ginagawa dito, mga minamahal, kung hindi totoo, yan ay kalooban ng Panginoon. Hindi gagaling ang cancer. Hindi gagaling ang grabing mga himala. Hindi makalakad ang pilay. Pero lahat nangyayari yan. Bakit? Kalooban ng Diyos na tayo magpuri sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Narito na po ang ating pong mga kapatid, ating beloved brother Daniel Pereras. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpala at siya po sundan ng ating pong beloved sister Feli Ibanez. Amen. Beloved Children's Choir, please prepare. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagdakil at pagsamba ay naukol lamang sa ating pinakamataas po lamang. Praise the Lord. Ako po yung nagpapabon dubling paggalang sa ating minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. At ganoon din po mga minamahal sa atin natin malimut-limutan na aral at turo na ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po yung bumabati sa lahat po ng beloved Almeida family, sa ating beloved workers, sa ating beloved elders na kapiling natin sa ngayon, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, magandang tanghali po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal pa Isus sa dakilang pagkatong ito na pinag-ulap sa inyo abang lingkod upang aking may hayag ang mga himalang ginawa ng ating pinakamahal pa Isus sa aking buhay. Hallelujah. Akin lang pong sariwain, mga minamahal, ang mga himalang ginawa ng ating pinakamahal pa Isus. Hallelujah. Bilang isang retired na sundalo, mga minamahal, hallelujah. Noong ako po mga minamahal ay nadestino sa Mindanao, hallelujah, sa may Pikit North Cotabato, mga minamahal, patungo kami noon mga minamahal sa aking destinasyon. Kami po ay nakakumboy mga minamahal. Nakasakay po ako sa may 6 by mga minamahal at dalawa po kami nakatayo sa may likod ng driver mga minamahal. Hallelujah. Habang binabagtas po namin yung kahabaan ng daan mga minamahal sa hindi inaasahang pangyayari, yung pong sinusundan namin mga minamahal na tangke na escort sa amin mga minamahal. Yun po ay nakaapak ng isang landmines mga minamahal. Hallelujah. Yun po ay sumabog mga minamahal. Talagang kitang-kita ko ang pag-angat ng tangke mga minamahal. Hallelujah. Yung napakalaking gulong mga minamahal na halos kasing taas ko mga minamahal ay naubos mga minamahal. Hallelujah. So hindi inaasahang pangyayari. Isa pong shrapnel mga minamahal ang tumama sa aking dibdib mga minamahal. Sa lakas po ng kanyang impact mga minamahal dahil ako po ay nakatayo. Ako po ay natumba mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Pagbagsak ko mga minamahal dahil nagkagulo na mga minamahal, bumaba lahat ang aking mga kasama. Sabi ng aking kasama mga minamahal, hallelujah, sabi niya, Dan, may tama ka, sabi sa akin mga minamahal. Kaya hallelujah, hindi po ako makaimik-imik mga minamahal. Hallelujah, dahil ang iniisip ko yung tama sa aking dibdib mga minamahal. Pinapakiramdaman ko mga minamahal ang aking sarili kung ako'y mahilo o kaya umagos ang dugo sa aking katawan dahil pag sariyaw pa mga minamahal mainit. Hallelujah, kaya sabi ko, hallelujah, parang wala man yata. Sabi ko, hallelujah, kaya dahan-dahan kong kinapa ang aking dibdib mga minamahal. Purihin ang ating pinakamahal pa Jesus sa panandalangin ng ating minamahal. Ginagalang Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, hindi tumagos mga minamahal. Yung shrapnel na yon, hallelujah, hallelujah. Amen. At pinapasalamat ako ating pinakamahal pa Jesus, hallelujah, sa papungin mga minamahal noong muling nagkagulo sa may hulusulo. Hallelujah, naatasan po kami na pasukin ang kampo ng mga busayap. Habang nandun na kami mga minamahal, ako po ay nasa
Pangatlo sa unahan, mga minamahal, habang pinapasok namin yung kampo, mga minamahal, dahil nasa high ground sila, mga minamahal, overlooking nila kami, mga minamahal. Habang pinapasok namin, mga minamahal, ay napansin ko, mga minamahal, na kami po ay nakapasok sa isang killing zone, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko sa pinakaunahan, sabi ko, Sarge, hinto ka muna. Pupunta ako sa ating opisyal. Nakapasok tayo sa killing zone. Kaya pinuntang ko aking opisyal. Sabi ko, sir, nakapasok na kami sa killing zone. Hallelujah. Pagka susunod pa kayo, makakapasok kayo, makukulong tayo, maraming mamamatay sa atin. Sabi ko sa aking opisyal, sabi niya, di, pasukin pa natin, dahan-dahan lang. Kaya muli akong bumalik sa harapan, mga minamahal. Sabi ko, dahan-dahan lang. Sabi ko, para hindi tayo makapasok kaagad. Sabi ko, halo, habang pinapasok namin, mga minamahal, talagang hindi ako mapakali, mga minamahal, panailingon ko sa likod. Hallelujah, baka makapasok kami lahat. Noong nakapasok na yung kalahati, muli kong pinahinto, mga minamahal, at binalikan ko ang aking opisyal. Sabi ko, sir, nakapasok na kalahati na, pag makapasok pa kayo, makukulong na tayo. At marami ang mamamatay sa atin. Sabi ko sa aking opisyal, i-request ko lang po sana na putukan namin isang beses. Sabi ko sa aking opisyal, kaya sabi niya, sige, putukan niyo isang beses. Kaya muli akong bumalik sa harapan, mga minamahal. At yun po ay, sabi ko, putukan mo isang beses. Kaya pinutukan ng pinaka-point namin, mga minamahal, nakahanda na pala yung mga abusayap, mga minamahal, na makapasok kami lahat upang kami ikulong. Nagkaroon ng grabing labanan, mga minamahal. Hallelujah, sa hindi inaasang pangyayari, isa pong bala ng M203 grenade launcher, mga minamahal, ang bumagsak sa aking harapan, 2 dipa ang layo. Hallelujah, yung po ay sumabog, mga minamahal. Talagang ramdam na ramdam ko, mga minamahal, yung kanyang shockwave, mga minamahal. Papunta sa akin lahat yung mga shrapnel. Hallelujah, dahil nasa aking harapan lamang. Hallelujah, subalit puri ng ating pinakamalapay Jesus. Sa panandalangin natin, minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, ni isang shrapnel, mga minamahal, walang tumama sa akin. Praise Hallelujah. the Lord. Amen. At pinapasalamat ang umuli ating pinakamalapay Jesus. Hallelujah. Dahil noong year 2010, mga minamahal, hallelujah, ako po ay nadistino sa Malacanang, mga minamahal. Naka-10 taon po ako doon, mga minamahal. Hallelujah. At nung kasagsagan po ng COVID-19, hallelujah, Pangulo Rodrigo Duterte, mga minamahal, nagkaroon po siya ng zona, mga minamahal. At nakasama po ako, mga minamahal, sa zona na yun, mga minamahal. Dahil sa kasagsagan po ng COVID-19, hallelujah, sa seguridad ng Pangulo, kailangan lahat kami ay dumaan sa swab test, mga minamahal. Hallelujah, kaya 4 na beses po kaming sinwab test, mga minamahal. Dahil sa unang swab test namin, mga minamahal, hallelujah, ay pagkatapos ng swab test, lumabas ang result, ay napakarami ang nag-positive sa amin, maging sa mga PSG, mga minamahal, sa mga empleyado, hallelujah. Kaya hallelujah, sabi ko doon sa aming mga Marines, mga minamahal, ay napakarami rin ang nag-positive, mga minamahal, hallelujah. Dahil sa dami ng nag-positive, hallelujah, muling tumawag ang Red Cross na kailangan i-swab test kami, mga minamahal, hallelujah. Kaya ako pa ay humingi, mga minamahal, ng baka prayers dito sa ating pastoral house, sa ating beloved ordained preachers, Kuya Bubinir, hallelujah. Sabi ko, Kuya, hallelujah, isama naman dyan na aking pangalan, hallelujah. Magkakaroon po kami muli ng swab test at napakarami na ang nag-positive dito sa amin. Sabi ko sa ating beloved ordained preachers, hallelujah. Ang sabi natin, beloved ordained preachers, magtiwala ka lang sa ating pinakamalapay Jesus, hallelujah. At babalutin ka ng kanyang kapangyarihan, hallelujah, magpuri, mag-ayuno, hallelujah. Kaya ganon ang aking ginawa, mga minamahal. Ako'y nagtiwala sa ating pinakamalapay Jesus. Ako'y nagpuri lagi, mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa dumating yung swab test namin, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Pagkatapos ng aming swab test, mga minamahal, hallelujah, ay talagang napakarami pa rin ang nag-positive, mga minamahal, hallelujah. Pagkatapos namin ng yung swab test namin, mga minamahal, talagang bandang hapon, mga minamahal. Nung sinwab test kami ng umaga, talagang napakalakas ko, mga minamahal. Wala akong nararamdaman. Subalit nung hapon na, mga minamahal, ay talagang inapoy na ako ng lagnat, mga minamahal, na walang aking pangamoy, na walang aking panglasa, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. At inubo ako, mga minamahal, hallelujah, inubo ako ng tuyong-tuyo, mga minamahal, hallelujah. Kaya sabi ko, man na Panginoon, hallelujah, mga sintomas ng COVID ay nasa akin, hallelujah. Hallelujah. Saan ako nagkamali? Sabi ko sa akin, pinakamalapay Jesus, nagpupuri ako 2 beses, hallelujah, gagawin kong 3, umaga, hapon, gabi. Huwag mo lamang akong pabayaan, sabi ko sa ating pinakamalapay Jesus, hallelujah. Kaya lagi ako nagpupuri, umaga, hallelujah, hapon, gabi, mga minamahal, hallelujah. Sabi ko, man na Panginoon,
Hindi ko sasabihin ito sa aking opisyal, hallelujah, alam ko na hindi mo ko pababayaan. Sabi ko sa ating pinakal That's right. Jesus, hallelujah. Kaya hindi ko sinabi mga minamahal sa aking mga kasamaan, ganun din sa aking opisyal, hallelujah. Subalit, yung aking mga kasama ay sinabi nila na sila ay may mga sintomas ng COVID, mga minamahal, kaya automatic, hallelujah, sila ay quarantine, mga minamahal. Subalit yung abang lingkod, hallelujah, ako'y nagtiwala sa ating pinakal Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Amen. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, ikaw nang bala sa akin. Lagi akong nagpupuri, mga minamahal. 3 beses, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa muling tumawag ang Red Cross, mga minamahal, na kami isubtis ng 3 beses, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal Panginoon, yung unang subtis ko, pangalawa, wala pa akong resort. May pangatlo na naman. Sana po, tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus. Hallelujah. Kaya, 3 days before, mga minamahal, bago kami isubtis, mga minamahal, ay tinanggal ng ating pinakal pa Jesus ang aking lagnat. Hallelujah. Yes. Praise the Lord. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo aking lagnat, subalit may mga naiwan pa, wala pa akong pang-amoy, pang-lasa. Inuubo pa ako, hallelujah. At malapit na kami isubtis. Ikaw nang bahala sa akin. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Hanggang sa dumating yung time na isubtis nila kami, mga minamahal, may wala pa akong pang-amoy, pang-lasa. Hallelujah. May mga sintomas pa ako ng COVID, mga minamahal. Hallelujah, hanggang sa natapos ang aming swab test, mga minamahal, hanggang sa mga ilang araw habang hinihintay namin ang result ng pangatlong swab test, mga minamahal, may mga nauna na nalumabas na result, subalit sa aming mga Marines, mga minamahal, ay wala pang mga minamahal. Hallelujah. Kaya muling tumawag ang Red Cross na iswab test kami ng pang-4. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, may pang-4 pa. Hallelujah. Wala pa akong result. Hallelujah. Ikaw nang bala sa akin. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah, sana tuluyan mo na akong pagalingin. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah, kaya lagi ako nagpupuri 3 beses, mga minamahal, hallelujah. Hanggang sa 3 days before, mga minamahal, bago kami iswab test, tinanggal ng ating pinakal pa Jesus ang aking ubo, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Binalik ng ating pinakal pa Jesus ang aking pangamoy at panglasa, at nararamdaman ko unti-unti akong lumalakas. Sabi ko, mahal na Panginoon, maraming salamat. Tinanggal mo lahat ng sintomas ng COVID sa aking katawan. Binalik mo aking pangamoy at panglasa. Hallelujah. Magaling na ako. Sabi ko sa ating Amen. pinakal pa Jesus. Hallelujah. Hindi na ako natatakot sa pang-4 na yan. Negative ako dyan. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus. Hallelujah. Hanggang sa dumating yung time na iswab test kami, mga minamahal, hallelujah, hindi alam na aking mga kasama ko minamahal, grabing tuwa ko, hallelujah, sabi ko, mahal na Panginoon, hindi na ako takot dyan, sabi ko, magaling na ako, sabi ko, hallelujah. Kaya nung pagkatapos namin iswab test, mga minamahal, mga ilang araw, hallelujah, pinunta na ako ng aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pangatlong swab test natin, sabi niya sa akin, ganun ba, sabi ko, naalala ko, mga minamahal, nung sinwab test kami ng pangatlo, may mga sintomas pa ako ng COVID, mga minamahal. Wala pa akong pang-amoy, mga minamahal. May mga ubo pa ako. Sabi ko, tingnan natin, sabi ko. Kaya tinignan namin, mga minamahal, yung pangatlong swab test na, mga minamahal. Nakita ko kaagad ang aking pangalan, mga minamahal. Naka-marking na pula, mga minamahal. Nag-positive ako sa COVID-19, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, mahal na Panginoon, nag-positive ako sa pangatlo, pero yung pang-4, magaling na ako doon, negative na ako doon. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Kaya hallelujah, sabi ng aming opisyal, lahat kayo na nag-positive ng pangalawang swab test dito, separate kayo, ikwa-quarantine kayo sa may Tarlac, sabi sa amin, mga minamahal. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, hallelujah, yung pang-4, sana lumabas na bukas, hallelujah, pinagaling mo na ako doon, negative na ako doon, ayaw kong makwarantine. Sabi ko sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. Kaya kinawagahan, mga minamahal, muli akong pinunta ng aking kasama, sabi niya, Sarge, lumabas na yung pang-4 na swab test natin, sabi niya sa akin, sabi ko, ganun ba? Yung swab test mo, kumusta? Sabi ko, sabi niya, positive pa rin ako, Sarge. Sabi niya, classmate pa rin tayo. Sabi niya, sabi ko, hindi na. Sabi ko, pinagaling na ako ng mahal Panginoon. Hallelujah! Kaya ako'y pumasok sa aking kwarto, hallelujah, ako'y nandalangin, nagpuri sa ating pinakal pa Jesus, hallelujah. So panandalangin natin, minamahal, ginagalang Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida, hallelujah, bago matapos ang aking pagpupuri, lalabas na rin ang aking result, magni-negative na ako sa pangalang Jesus, hallelujah. Praise the Lord. Habang ako'y nagpupuri sa ating pinakal pa Jesus, mga minamahal, nag-text ang Red Cross, mga minamahal, negative na ako, mga minamahal, hallelujah. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakal pa Jesus. Walang gamot-gamot, walang ospital
ospital, ako'y pinagaling na ating pinakal pa Jesus sa aking COVID. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakal pa Jesus. Hallelujah. At pinapasalamat ako ating pinakal pa Jesus. Hallelujah. Sa araw-araw na paggabayan sa amin sa aking trabaho, sa aking pamilya. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakal pa Jesus. At pinapasalamat ko sa ating pinakal pa Jesus, mga pagpapalang pinansyal, physical, higit lahat sa spiritual. Hanggang dito lang po lahat ng kapulat pasalamat ay tanging sa ating pinakal pa Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Walang anumang kabagsikan ng mga virus na yan sa kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya po napatunayan natin mga minahal sa pamagitan ng patuto ng ating mga kapatid. Nakita niyo mga minamahal, sa that time, talagang grabe ang mga namamatay. Grabe. Daily, talagang million, thousands mga minamahal na namamatay. Amen. Pero nakita niyo mga minamahal, sa pamagitan ng pagpupuri, yung katulad ginagawa natin mga minamahal katulad ngayon. Amen. Akala natin, baliwala lang yan. Mayroon po kapangyarihan yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung pagsigaw ng Hallelujah, praise the Lord. Yung pagpo-fasting natin mga minamahal. Yung ating pagpupuri mga minamahal. Amen. Yan po lahat ay kalooban ng mahal na Panginoon. At kapag nagawa natin, ang sabi ng Biblia, may kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon habang naganda ang ating mga beloved children sa choir. Tayo muling tumayo. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Amen. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Lord to God, at ating samahan mga minamahal ang ating mga meeting sa kanilang papuring iyanin sa ating mga Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome to Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord.
magpasalamat sa'yo. Sinunda ng paligid iyong likha, bawat puno at halaman ay ikaw ang siyang gumawa. Sa bawat araw at gabi na ako'y iningatan mo, hindi man lamang naalalang magpasalamat sa'yo. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. You gave me my hands to reach out to man, to show him your love and your perfect plan. You gave me my ears, I can hear your voice so clear. I can hear the cries of sinners, but can wipe away their tears. You gave me my voice to speak your word, to sing all your praises to those who never heard. But with my eyes I can see for more availability in the hearts broken, so many people to be free. Lord, I'm available to you. My will I give to you. I'll do what you say to. Use me, Lord, to show someone the way and enable me to say, my storage is empty and I am available to you. Now I'm giving back to you all the tools you gave to me. My hands, my ears, my voice, my eyes, so you can use them as you please. I have emptied out my cup so that you can fill me up. Now I'm free, I just want to be more available to you. Lord, I'm available to you. My will I give to you. I do what you say to. Use me, Lord, to show someone the way
I am available to you. Lord, I'm available to you. My will I give to you. I do what you say to. Use me, Lord, to show someone the way and enable me to say, my storage is empty and I am available to you. Lord, I'm available to you. My will I give to you. I'll do what you say to. Use me, Lord, to show someone the way and enable me to say, my storage is empty and I am available to you. My storage is empty and I am available to you. Storage is empty and I am available to you. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tuloy na napakabuti natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Sabi nga ng banal na kasulatan, turuan daw ang mga kabataan sa mga lalakad na dapat nilang lakaran. At sa kanilang pagtanda, ito'y hindi nila hihiwalayan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganun din mahal na kung meron kayong mga chikiting dyan na mahal, huwag niyong talagang ipagkait na ipagamit yan sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil tunay na grabing pagpapala at talagang habang bata pa lang ay talagang natuto ng magpuri sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat, hallelujah, at paglulhati, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako'y nagpapaabot din po sa kapahintulutan nating beloved ordained preacher ng dobleng paggalang po sa ating beloved honorable pastor, Will Estrada Almeida, at ganoon din sa pag-alala sa mga turut aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. At ako rin po bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved honorable pastor, at ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Neer, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Bynes Neer. Amen, praise the Lord. At ganoon din sa beloved elders natin pong kapili ngayon, at sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers. Hallelujah. Isang magandang tanghali po sa inyong lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo makinig, mga namahal, mga pinagpalang patotoo. Hallelujah. Talagang ating pakinggan mainam na mahal, dahil yan ay grabing pagpapala po sa ating manamahal. Malay natin manamahal, meron tayong sishiran, kagaya po ng mga nangyayari manamahal, yung mga patotoong yan, magagamit natin yan sa paghahayo manamahal. Yung mga patotoo mismo ng ating mga kapatiran, pag tayo maghahayo, depende sa mga sitwasyon na mapupunta nating hahayuan manamahal, yan ay magagamit po natin. Kaya makinig po tayo mainam upang tayo lubos sa pagpalain natin pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal manamahal, atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Corazon Bulia. Amen, praise the Lord.
At sundan po siya ng ating beloved brother Salvador Buques. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal kong kapatid. Dubling paggalang po sa ating sa ating beloved, praise the Lord. Mataas pong pagpupuri, pagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Pangalawa po sa ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Pag-alala po sa turot aral ng ating beloved Assistant Pastor, sa kanya pong mga beloved babies, mga apo, manugang. Praise the Lord po. Mga minamahal, magpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon kung paano po ako nasave sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Totoong makapangyarihan ng Diyos ng Jesus Miracle Right, Crusade. amen. Mga Praise the Lord. minamahal. Kasi po ang banal na gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon, napanood ko po ito sa TV year 92. Nasib po ako 93. Ang sabi po ng ating ginagalang beloved evangelist Will Estrada Almeida, kung sino daw po yung may karamdaman, sumunod daw po sa panalangin, magsisi daw po. Ako naman po kasi po nakikinood lang po ako sa kapitbahay noong mga panahon po na yun, wala po akong television. Tapos po, umuwi po ako sa bahay ko, ang sabi ko na lang po, sabi ko, Diyos ko, kung totoo po yung sinasabi ng mamang matapang sa TV, pagalingin mo naman po yung tiyan ko kasi po nung mga panahon na yon, kapapanganak ko lang po, ligated po ako. Naoperahan po ako, mga minamahal. Talaga pong himala po talaga sa lahat ng himala. Kasi po nung nanalangin po ako, yung tiyan ko po na ubod ng kirot kasi wala na po akong iniinom na sa kirot kasi po na pre-clamps po ako ng panahon na yon. High blood po ako, may eclampsia ako. Na 50-50 po ako. Yung ligate ko po sa panalangin po ng ating beloved evangelist nung sumunod po ako. Ano po, namanhid po yun year 92 hanggang ngayon po, wala pong check-up. Tapos, may lumapit po sa akin na babae, sabi niya, gusto mong pumunta dyan? Sabi ko, tinatanong ko nga si nanay kung natandaan niya yung channel ng pinapanood namin. Ang sabi lang nung matanda, basta ako kurason, sa TV lang, sa Diyos lang ako naniniwala. Sabi ko, Nay, ano po, gusto ko lang pong malaman kung ano yung channel kasi hindi ko matandaan. Gusto ko pumunta doon eh. Sabi niya, linuloko mo ako, matanda na ako. Kanina nagdadaligdig ka maglakad. Sabi ko, yun na nga po eh. Yung dasal po nila na nakakagaling eh. Sabi kong ganun. Praise the Lord. Hallelujah. Tapos po, may lumapit po sa akin na babae. Sabi niya, gusto mo pumunta dyan? Sabi ko, opo. Tapos sabi niya, sasama ka sa akin. Sabi ko, baka mamaya yung nandoon, hindi ko makita yung mama na nagsalita sa TV ha. Hindi ako dyan, ayoko dyan, pag hindi ko nakita yun. Tapos po, sumama ako sa kanya no nagpatanggap na po, nakita ko po ang ating ginagalang beloved evangelist Will Estrada Almeida. Praise the Sabi Lord. ko po Hallelujah. doon sa beloved sister, sis, saan po yung bautismuhan? Magpapabautismo ako. Sabi niya, sis, Praise the Lord. Hallelujah. sabi niya, sa linggo ka na lang magpabautismo. Baka wala ng bautismuhan. Sabi ko ngayon na. Sabi niya, sa linggo na lang kasi nagmamadali tayo. Tapos, hindi pa ako nabautismo noon. Pag sunod po linggo, nabautismuhan pa ako. Purihin po ang mahal na Panginoon Diyos. Praise the Lord. Simula Hallelujah. po year 93 hanggang ngayon sa kalooban ng mahal na Panginoon, nandito pa rin po ako. Praise the Lord. Hallelujah. Pangalawa ko pong patotoo, mga minamahal, ang aking beloved husband, against po talaga sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Kasi ako po ang naunang na-save, hindi po niya naiintindihan yung overnight. Bakit daw po may magdamag na pagsimba? Sabing ganun. Kahit po yung ikasampung ikasamput handog po sa mahal na Panginoon, hindi po yan naiintindihan. Kahit po binabasa ko po yan sa Bible, may Bible po ako sa simbahan, binabasa ko po sa kanya, hindi niya po naiintindihan. Nagagalit po siya sa akin. Nagsuffer po ako ng halos 4 years bago ako nakahawak ng kita niya kasi hindi niya po naiintindihan yun. Ibibigay ko lang daw po yun sa pastor ko, yung pera niya. Tapos, ang ginawa niya po, kasi hindi niya po ako napagbabawalan sa pagdalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon, yung overnight po, hindi ako naka-overnight. Kasi yung pintuan po namin, pinakuha niya po ng 15 pako. Alam niyo mga minamahal, talagang sa totoo lang, hindi po ako nakadalo. Sabi ko, hindi lang naman ngayon ang pagkakataon, makakadalo rin ako.
Sa awa ng mahal na Panginoon, sa katagalan po kasi hindi po talaga ako nagpapatalo. Ang gusto ko lang po makadalo sa banal na gawain. Praise Kahit the Lord. hindi niya po ako bigyan ng ng pamasahe, wala akong pakialam, basta ako dadalo. Tapos alam niyo mga minamahal, sa katagalan po nagsabi siyang, o sige, dumalo ka. Sabi ko, salamat sa mahal na Praise the Lord. Panginoon. Hallelujah. Hindi po rin yung puso niya. Sunod pong patuto ko mga minamahal, yung baby ko po nung nanganak akong na-preclams ako. Pag edad po nito ng 2 taon, umalis po ako ng bahay, pumunta po ako dito sa parte ng Nabutas kasi nasa Quezon City po ako. Ano po mga minamahal, nung iniwanan ko po yung anak ko, na nakalunok po talaga pala ito nang hindi ko alam kung anong bagay. Tapos yung anak ko pong panganay na babae, 10 taon pa lang po nung mga kasalukuyan na yun. Ang ginawa po nung anak ko, pinuntahan po yung beloved sister. Sinabi niya, Nay, yung kapatid ko po, wala na pong itim yung mata, puro na lang po puti. Naduduwal po siya, wala naman po siyang maisuka. Ang ginawa po nung beloved sister, pumunta po sa bahay ko, tapos lumuhod siya na nalangin. Tapos ikinas-out niya po mga minamahal yung nalunok ng anak ko. Tunay talaga mag-ingat ang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Salamat po talaga sa panalangin ng ating ginagalang beloved evangelist Will Estrada Almeida. Kasi nung ikinas-out po ng beloved sister kung ano ang nalunok ng anak ko, yung 2 piso po na walang kanto. Purihin ang mahal na Panginoon sa pag-iingat niya. Salamat po mga mahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Pangalawa, sunod naman po patotoo ko, nung umuwi po ako ng Camarines Norte, taga Camarines Norte po ako mga mahal. Nakasakay na po ako sa Cubao ng Paparakali. Pagdating po sa bayan ng Parakali, nasa terminal na po ako. Nasa daungan na po ako ng bangka, kumbaga po tatawid na lang ako ng isla. Hindi ko po maintindihan yung sarili ko kay kung bakit sumakay pa uli ako ng bus papunta naman ng bayan ng Daet. Pagdating po sa bayan ng Labo, bumaba ako, sumakay ako sa papuntang bayan ng Binsons. Doon po ako sumakay ng bangka, patawid ng isla. Alam nyo mga minamahal, tunay mag-iingat ang mahal na Panginoong Hesus. Purihin ka, dakilang Diyos na buhay. Alam nyo po, kung sa Parakali po ako nakasakay, yung pong sasakyan kong bangka, naputol po sa gitna. Ang nakaligtas lang po maglolo. Purihin ang mahal na Panginoon sa pag-iingat niya, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Tunay Hallelujah. talaga mag-iingat ang mahal na Panginoong Hesus. Sunod po mga minamahal, namalang ko po ako dito sa Commonwealth Market. Tapos nung pauwi na po ako, may bigla po akong kinalabit ng isang babae. Sabi niya, tanggalin mo yung kamay ko. Sabi ko, Nay, ano ba nangyayari sa'yo? Bakit mo naman ipapatanggal sa akin yung kamay mo? Sabi niya, basta tanggalin mo yung kamay ko. At tinalikuran ko lang po yun. Tapos nahila ko po siya. Sabi niya, basta tanggalin mo yung kamay ko. Pagtingin ko po mga minamahal sa palda ko, nandun yung kamay niya, hindi makaalis. Pero ang luwag po ng bulsa ng palda ko. Napag-isip-isip ko, ito na pagkakataon mag-share. Sabi ko, alam nyo, Nay, wag na po kayong maya sa anak nyo, sa mga apo nyo na lang, o kaya sa Diyos na buhay na nasa langit. Ang Diyos po ng Jesus Miracle Crusade, nagbabago ng buhay ng tao. And praise the Lord. Hallelujah. Sabi ko, dumalo po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade sa Amoranto kasi po dyan nagbabago ng tao. Tunay po mga minamahal, nung minsan po narinig ko yung patatuo niya na yung sinasabi niya na yung sister sinabi nagbabago ang buhay ng tao. Sunod naman po mga minamahal, na hallelujah. Jesus. Purihin ka mahal na Panginoong Jesus. Umuwi po ako uli ng Camarines Norte, nasa laot na po ako minamahal. Hindi ko po alam na signal number 3 pala, may bagyo. Ang lakas po ng alon. Salamat po talaga sa mahal na Panginoon, nakadaong pa ho kami sa dalampasikan. Tunay po talaga ang Diyos mag-ingat. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sunod naman po, dito po sa trabaho ng asawa ko sa Banawi kasi nagagawa po siya ng katawan ng sasakyan kung anong sira. Diyan po sa stoplight ng Banawi, mayroon po ako nakitang babaeng umiiyak. Ang sabi ko na lang po dun sa babae, saan ka ba uwi? Ang mabibigay ko lang sa iyo, pamasahe mo. Basta dito sa Quezon City lang ha. Sabi kong ganun. Sabi niya, ate, hindi po. Kasi yung asawa ko po nandiyan sa orthopedic, puputulin ng paa.
Sabi ko, naniniwala ka ba na may Diyos na buhay sa langit? Sabi niya, opo. Sabi ko, dumalo ka sa Amoranto, isuko mo yung sarili mo sa mahal na Panginoon, maglingkod ka. Kahit anong mangyari, talagang maglingkod ka kasi kagalingan niya ng asawa mo. Alam niyo mga minamahal, nung mga panahon na yun, kasi hindi naman po natin natatandaan yung mga nasisira natin. Bigla po akong kinalabit niya sa may Jollibee ng Amoranto. Alam niyo mga minamahal, sabi niya, salamat po. Sabi ko, ano, bakit? Magkakilala ba tayo? Sabi niya, ako po yung siniran mo na dumalo sa Jesus Miracle Crusade. Yung asawa ko po, hindi naputol ang paa. Purihin ang mahal ng Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah, hallelujah. Salamat po sa pag-iingat ng mahal ng Panginoon. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tayong sa mahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat magsabing praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa ating beloved Sister Corazon Bulyas, pinagpalang buhay na patutungan, tunay minamahal na napakabuti ng Diyos. Amen. Ganyan kabuti ang Diyos sa pinaglilingkuran. Kaya sa ating mga beloved viewers, talagang halin na kayo talagang maglingkod na sa ating buhay na Diyos upang ang mga pagpapalang ito inyo rin matanggap na mahal. Grabing pagpapala ng ating mga kapatid. Grabe pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Yung isang babae, yung sa kanyang patutuo, minamahal, alisin mo yung kamay ko, alisin yung pala, minamahal, dinudukutan siya. Nung dinudukutan siya, minamahal, yung mandurukot, hindi niya maalis yung kamay sa bulsa ng mahal na kapatid. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganyan na mag-iingat ang ating Diyos na buhay. Hallelujah. Grabing pagpapala mula sa ating Diyos. Ganyan, grabe kabuti ang ating Diyos. Mag-ingat sa kanyang mga anak. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At minsan po tayo tumayo habang nag-aanda po ang ating beloved choir. Amen, praise the Lord. Tayo po magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilag, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Amen, praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo mahal at tayo makisabay sa mga makalangit na awitin na nadadali natin beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved youth and singles choir. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. I'm not ashamed of the gospel of Jesus Christ, and tell the
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. I can't believe the way your love has got a hold on me. Each morning I wake to find you near. You lift me above my fears and set my feet on solid ground. All of my days belong to you. And I breathe in the breath of life that fills my heart. You are my all-consuming fire. I stand here before you in wide open wonder, amazed Praise the Lord. at the Hallelujah, hallelujah. glory of you, the power of Glory to you, my Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. revealing your purpose in me as I'm reaching for you. I can't believe the way your love has got a hold on me. Each morning I wake to find you near.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa mga ilang pong pagbabahagi ng buhay na patotoo. Amen. Praise the Lord. At patuloy po tayong makinig na mainam na mahal. At atin pong tinatawagan na po ang ating mahal na kapatid, ating beloved brother Salvador Puques. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Sister Feli Ibanez. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, huwag po nating paumainin po minamahal. Pag nakakapuntos po ang ating pinakamamahal na Panginoon minamahal, lalo na sa mga pagpapatuto minamahal, huwag po nating tipirin yung ating palakpak. Talagang pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung yung mga basketballista nga noon, nung tayo hindi pa nakakilala sa ating Diyos, pag nakakashoot, talagang grabe ang palakpak natin. Mas higit pa ang ating papalakpakan dahil Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Mahal na kapatid. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ako po rin nagpapasalamat, pagsamba ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At dobleng paggalang sa ating ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida at sa di malilimutang turo aral ng ating assistant na si Almeida. Ako po bumati sa ating mga manggagawa at sa ating mga preacher, sa ating beloved ordained preacher, Bobonyer, at sa ating mga kapatiran. Magandang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Tunay po ang mga ako po pinagpadali. Andiyan po ako nakadarap po mga mina. Tunay po mga inamahal. Andiyan po ang hallelujah sa bagamat umuulan po mga inamahal. Tunay po mga mina. Tunay po ako po walang trabaho mga mina. Tunay po andiyan po mga inamahal. Sa paggawa ng halbak po mga inamahal. Tunay po hindi po makagawa ng halbak mga minahal. Ngunit ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Sabi ko, Malapeno, hallelujah, dadalaw kami ng lingkod. Tunay po mga minamahal, umaraw po mga minamahal, nagpapasalamat ako sa Malapeno, hallelujah. Tunay po mga minamahal, nung wala pa ako sa gawain dito mga minamahal, tunay po. Andiyan po ang aking karamdaman, pananakit ng dibdib, pananakit ng mata, andiyan din ang aking abisyo mga minamahal. Tunay po ang aking pananakit ng dibdib po mga minamahal, tunay po. Ako'y nagpapagamot sa doktor mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, meron po malit na gamot, ininom ko mga tunay po mga minamahal, walang kagalingan po mga minamahal. Isang araw po mga minamahal, tunay po na mga minamahal, aking napakinggan ang programa ng Jesus, Miracle ko si Jesus, Miracle Hour sa Reggie po mga minamahal. Hallelujah, tunay po aking sinubaybayan po mga minamahal, tunay po mula sa umpisang sa pagtapos sa panalangin po mga minamahal. Sa ating naman, ating mga araw natin manggagawa sa radyo, wag lang, hallelujah, tunay po, hallelujah. Kung kayo may karamdaman, ipatong yung kanang kamay sa radyo at ang kaliwa sa may kasakit ba mga ina. Tunay po aking ginawa po mga ina, aking pinatong ang aking kamay sa aking may sakit, sa aking didi po mga ina, tunay po mga ina, dyan po may kaginhawaan po mga ina. Tunay po mga ina, mahal, sa panyaya nating minamahal ang gagawa sa radyo. Wag lamang kayo makontento niya pakinig ng inyong radyo, kayo dumalo at kayo lubos pagpapalain ng ating pinakamamahal. Kayo magpabuti sa tuwi. Alam tunay po mga nama, ako po yung dumalo dito mga minamahal. Noong po sa November 8, 1998 po mga inatunay po, andyan po mga minamahal. Ako po yung dumalo at nagpabutismo sa tubig sa bahala natin pinakamamahal Jesus. Aking karamdaman pa na akin ng dipti po mga minamahal. Tunay po, pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At sa aking mga bisyo din po mga tunay po mga minamahal, hallelujah. Aking pinapasalamatan sa aking pinakamamahal po sa pag-iinom ng alak, patatayan ng waiting, pasugal ng baraha po mga minamahal. Andiyan, sugal na tongit, po sa Diyos pa mga tunay po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po Jesus. Sa aking patuloy na pagdalo mga minamahal, aking mga bisyo po mga pag-iinom ng alak, tunay po, inalis na ang ating Praise the Lord, hallelujah. Ako'y pinago ng ating pinakamamahal, praise the Lord, hallelujah. At sa aking mga anak po mga tunay po, 4 po yung aking mga anak, mga namin na tunay po yung isang aking anak na alilay bunso po, tunay po, kinuha ng mahal po yun. Ngunit ako napapasalamat sa ating pinakamamahal po, hallelujah. Andiyan po mga naman na aking 3 pong anak po, mga naman tunay po, sila rin po yung nakakila sa ating pinakamamahal po, Jesus. Tunay po mga namahal, hallelujah. Ako napapasalamat sa ating pinakamamahal, sa aking asawa din po, mga hallelujah. Aking nasama dito, mga tunay po, andiyan po mga namahal, ang kanyang karamdaman para nakit ng Alimik po siya mamaya, tunay po, nahihilo po yan mga inalong. Ngunit ako yung nagpapasalamat sa pinakamamahal. Siya rin po yung tumanggap sa bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal po Jesus. Praise ang the Lord, karamdaman po hallelujah. mga tunay po, pinagaling ng ating pinakamamahal po Jesus. Hallelujah. Praise the Lord, At ako hallelujah. napapasalamat sa ating mahal po Jesus
sa lahat ng papalang, financial, physical, lalong pagpalang spiritual. Maraming salamat sa ating pinagdahilan dyan po may naman, laging pinapadamahan ng malapay sa kanyang matamis na presensya. Praise the Lord, hallelujah. Ang lahat ng kapurihan, salamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Salvador Puque sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay man na mahal sa ating mahal na kapatid. Grabe, mga pagbabago. Tunay nga ang pangako ng Diyos. Nang tayo pinalapit ng ating dakilang Diyos, minamahal, sabi nga, come to me, daughter of laden, and I will give you rest. Tunay na kapahingahan. Grabe, mga bisyo, minamahal. Ito'y talagang inalis ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging ating mahal na kapatid, sabi nga, wala daw siyang trabaho, ngunit patuloy na pinuprovide ang lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi nga po ng banal na kasulatan, dito po, sabi nga ni David, dito po sa Aklat ng Awit, Kapitulo 37, versikulo 25, ako'y naging bata at ngayoy matanda, gayon may hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan, ni ang kanyang lahi man ay nagpalimos ng tinapay. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang nandun minamahal, ang dating ng Diyos talagang laging nagpo-provide sa kanyang mga anak. Siya nga nangako, hindi kita pababayaan, ni hindi kita pagkukulangin. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay napakabuti ng Diyos. Dahil sa lahat ng mga Kristiyano talagang grabing mag-ingat ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal na mahal, atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Feli Ibanez. Amen, praise the Lord. Sila na po mahuling magbabahagi. Amen, praise the Lord. At atin na po minaganda ang ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang at dobling paggalang po sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong mga beloved children, sa atin pong mga manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Boboy Nier, sa ating pong mga elders, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran, ako'y bumabati po ng magandang hapon po mga minamahal sa inyong lahat. At nais ko pong pasalamatan ng mahal na Panginoon sa pagkakataon na ito na muli maibahagi ko po mga minamahal ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Sapagkat talaga pong tunay na pagwala ang Kristo sa puso mo, talagang napakagulo mga minamahal ng aming buhay nung hindi pa po namin nakilala ang mahal na Panginoon, sapagkat nandun po yung karamdaman ng aming mga minamahal na anak. Nandun po yung dami ng pagkakautang mga minamahal namin at tunay nga na kadahilan ng mga minamahal na yun ay dahilan kaya ako'y nagtatago po sa lamesa dahil sa kahihiyan mga minamahal, sa pagsingil ng mga bumbay sa akin mga minamahal. At tunay na ang aking mahal na kasambahay ay nakita yung aming kalagayan, kaya siya po'y walang sawang nag-share po sa akin mga minamahal. At tunay nga po na hindi ko po yun pinapansin. At akala ko po mga minamahal ay talagang ano lamang po siya mga minamahal. Parang nagsasayang ng oras or nauuto mga minamahal sapagkat umaalis po siya every Sunday at talagang sobrang haba po mga minamahal ng oras ng kanyang pag-alis. Dumarating po siya ng gabi na mga minamahal. Kaya ang sabi ko, marahil ay talagang dinadahilan lamang niya po yung kanyang pag-alis. Ngunit isang araw, mga minamahal, talagang dumating po siya sa aming bahay. Ang sabi niya, sayang ate, sayang at hindi ka nakadalo sa aming gawain. Doon makikita mo kung gaano pinagpala yung aming mga kapatid. Praise at the Lord. nagpatutuo Hallelujah, yung hallelujah, aming kapatid. Talagang grabing pagpapala, pinagaling sa kanyang karamdaman, pinagpala ng mahal na Panginoon. Dating kubo ang kanyang bahay, ngunit talaga ngayon ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, paulit-ulit na gano'n ang kanyang patutuo mga minamahal. Kaya parang sabi ko, maaring totoo yung sinasabi niya dahil
Walang labis, walang kulang talaga mga minamahal sa kanyang patotoo. Talagang lagi pong ganon mga minamahal. Yun lang din naman yung kanyang pinapatotoo mga minamahal. Kaya sabi ko, sige, na Sunday, titignan ko at dadalo ako sa inyong gawain at tunay nga na ako'y pinagpala po ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Mula po sa akin na pagkakautang na medyo talaga pong negative mga minamahal. Hindi lang po talaga break-even, talaga negative po at mahirap pong makaahon. Ngunit sa ating Diyos ay buhay, mga minamahal. Sinabi dito sa ating banal na gawain, aking narinig na pag ikaw daw ay magbigay, bibigyan ka ng mahal na Panginoon ng siksik, liglig at umaapaw na pagpapala. At sa akin pong kalagayan, mga minamahal, sapagkat during those years, talagang yung mga pinag-aralan namin, mga minamahal, talagang nandun po yung pride and ego, talagang yung skills, hindi nandyan din po mga minamahal. Talagang, grabe, bakit hindi po kami magtagumpay at bankrupt po yung aming business, mga minamahal. Ngunit, nung ako po'y sumunod sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, sa mga baguhan at huwag po sana tayong magsawang magbigay, mga minamahal. Right, Hindi amen. rin po Praise the Lord. magsasawang magbigay ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, Pagkat hallelujah. pinagpala po talaga kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Lahat po pinoprovide talaga na ating pinakamamahal Right, na amen. Panginoon. Pag wala kang doubt sa puso't isip mo, mangyayari sa iyo lahat yung mga pinagpipray mo, mga minamahal. Sapagkat noon mga panahon na yon, hindi ko po akalain na makakarating kami sa amin na sa ngayon, mga minamahal, sapagkat hindi lamang po isang negosyo ang binigay ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, dahil sa event management, lahat po ng klaseng business na nandun, naka-include doon, mga minamahal. Hindi po kami nagsasubcon sapagkat amin po lahat yon, mga minamahal. Talagang tunay na kay dakila po talaga ang ating Praise the pinakamamahal Lord. na kay Hallelujah, Jesus. hallelujah. At hindi lamang po talaga yung mga pinagpipray namin, mga minamahal, tunay na grabe po pagpapala ng mahal na Panginoon sapagkat nandyan po yung pag-iingat talaga ng ating pinakamamahal na Right, Panginoon amen. Jesus. Hindi lamang po sa pagpapalang financial, kaya po talaga tayo nandito. Talagang nandyan po talaga ang mahal na Panginoon na tayo po iniingatan. At Right, amen. sa lahat ng mga pagbabiyahe namin, ingatan po kami ng mahal na Panginoon. Dahil ang layo po ng mga pinupuntahan din po namin. Ngunit nandyan po siya para gabayan kami sa aming pong events. Tunay na, last nga po na July 8 lang, mga minamahal, talagang tunay na ang salitang, Hallelujah, praise the Lord. Talagang lagi ko po yung naririnig, mga minamahal. At paulit-ulit naman po talaga nating naririnig. At doon sa hindi pa po nakaranas ng kung gaano gamitin yung Hallelujah, praise the Lord, ako rin po, mga minamahal, ang sabi ko, nagtanong ako, yung sinasabi nilang Hallelujah, praise the Lord, makapangyarihan, sabi ng ating mahal na pastor. Ngunit paano ko, nagtanong din po ako, paano ko i-apply sa buhay ko. Lagi na lang din ako nag-Hallelujah, praise the Lord. Ngunit talaga tunay, mga minamahal, last July 8, ang amin pong drapes, mga minamahal, napakadami po yan. At talagang tunay na mayroon po kaming yung called sparkular na tinatawag sa events, yung parang indoor na fireworks, mga minamahal, at aming pong tinitest. Tunay na bago mo po yan, bago po ipatest, ang sabi ko na sa kanya, binabalaan ko na siya na mababa yung ceiling natin, though sakto lang dahil nga po kailangan din pong maglagay ng gumamit ng ladder para po doon. Ngunit ibinaba na nga po yung mga ladder. So, useless kung paano gagawin namin. So, tinest po at tunay na yung nasa isip ko, yung kinatatakutan ko, mga minamahal, nangyari po, mga minamahal, nasunog po talaga yung drapes namin. Hallelujah, talagang pag-akyat po ng mga grabing ang bilis po ng apoy, mga minamahal. At ang sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa kasalanan. Sa isip ko lang, mga minamahal, hindi ko na masabi mag-pray, mga minamahal, dahil sa sobrang bilis, dapat sobrang bilis ka din kung paano mag-isip. Ang sabi ko, naisip ko yung fire extinguisher, mga minamahal. Ngunit hindi namin alam kung nasaan po doon. Pwede rin hagdan at kunin yon. Ngunit naibaba na, nasa 6th floor po talaga kami, mga minamahal. At ang sabi ko, I humbly ask God at nanalangin ako, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa aking kasalanan. At sabay sinabi ko, Hallelujah in Jesus' name, Hallelujah, praise the Lord. Nirebuke ko po yung
apoy, mga minamahal. At tunay na pinatay ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Hallelujah, Jesus. hallelujah. Hallelujah. Thank you so much. There's Jesus. Talagang grabe. Hindi lamang po ako ang nadamay, mga minangunit. Ganun din po yung mga guests namin. At talaga pong mawawalan po talaga ng ang Star Plaza ng talagang building. Dahil masusunog po yung 6th floor nila dahil sa mali. Kung wala po ang Diyos na aming tinatawagan, hallelujah, talagang tunay na kami po'y talagang nasunog na po doon, mga minamahal. Kaya to God be the highest glory, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Talagang tunay na huwag po tayong magsawa, mga minamahal. Yung mga baguhan po, mga minamahal, katulad nyo din po ako noon na nakikinig po, mga minamahal, ng patotoo. At ang iniisip ko, totoo kaya yung sinasabi na nagpapatotoo? Sasabihin ko po, mga minamahal, totoo po talaga, mga Amen. minamahal. Praise the Dahil Lord. kami Hallelujah. po, mula sa maliit na negosyo, pinalago at pinagpala po kami ng mahal na Panginoong Yesus. Praise the Dahil Lord. po doon, yung pandemic po, mga minamahal, walang-wala po kami dahil na sa nasubukan ko na pong na-bankrupt, mga minamahal nga, dahil nga kadahilanan na ang aking kasambahay ay laging nagpapatutuo sa akin. Ngunit nung pandemic po, mga minamahal, naranasan ulit namin na mawalan ulit ng pera, mga minamahal. Di nasa cash namin sa bank, talagang mawi-withdraw mo lahat yon, mga minamahal. Dahil kung hindi sa refund, mga minamahal, sa pagkain mo araw-araw, sa rent namin, sa kuryente, at wala pong pumapasok, puro out po yung mga minamahal. Sa aming pong accounting, mga minamahal, meron po kami ng in and out na collections, may expenses. Lahat po napakahaba sa amin, mga minamahal. Expenses, lahat po yun. At ang sabi ng aming mga napagtatanungan, 3 years pa daw po yung pandemic, mga minamahal. So anong mangyayari sa amin? Lahat ng empleyado namin, walang mapagtrabahuan, mga minamahal, pati kami. Doon po umaasa, talagang nanalangin po talaga kami ng lubos, mga minamahal. Nag-fasting po kami. Yung fasting, mga minamahal, sinabay po namin doon yung pagkakasakit ng ate ko, mga minamahal. Dahil pandemic nga po, unang-una, 1,904 lang sa buong Pilipinas yung nagkasakit ng pandemic, mga minamahal. Siya po yung COVID-19 patient sa Malasiki at tunay na sa buong Malasiki, mga minamahal, kumbaga kinatakutan po yung aming baryo, mga minamahal. Nalugi yung mga negosyo doon ng mga talong doon na pananim ng aming mga kasambahay at ng mga kasama doon at mga okra dahil takot nga po sila kaya pinamigay na lang po yun, mga minamahal. At ako din po, mga minamahal, natakot din po ako, mga minamahal, sapagkat sabi nga po nila, ang COVID-19 ay talagang nakakamatay. Grabe po, mga minamahal. Ngunit nung ako po'y humingi ng backup prayer sa atin pong mga manggagawa, sa atin mong balikat po ang mga elders, pinag-pray po kami, mga minamahal. Tunay na naka-recover po yung aking ate sa COVID-19. Praise the Lord, praise the hallelujah. Lord. Ganon din po kami, hindi po kami nagkasakit, mga minamahal. Talagang grabe ang ginagawa namin. Nagpupuri, nagpa-fasting po kami. Lagi po namin inuulit-ulit yung sa Bible, yung Psalm 91, mga minamahal. Grabe po, mga minamahal, at minimemorize ko po yun, mga minamahal. Tunay na very effective po talaga, mga minamahal, yung pangako ng Diyos sa atin na ang sabi, 10,000 fall behind you and 10,000 at your right side. Ngunit tayo ni isa, mga minamahal, hindi po tayo gagalawin ng mga kaaway. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dahil po sa pagpapala, sa panalangin po ng ating minamahal na pastor, sa mga manggagawa na umabot po ang prayer nila sa amin, mga minamahal. Pati po yung aming business ay naprotektahan ng ating pinakamamahal na Right, Panginoong amen. Jesus. Praise the Lord. Talagang Hallelujah. tunay na ginamit po yung aming new business na bangus sa mga minamahal. At talaga tunay na doon po kami kumuha ng aming pangbabayad sa lahat ng mga expenses. At 10,000 lamang po yung kapital namin doon, mga minamahal. At ang sabi doon ay magbigay ka pa ng tithes mo and offering. So magkano na lang po yun, mga minamahal. Ngunit sa Diyos ay walang imposible. Hallelujah. Right, Binigyan niya amen. kami ng Praise the wisdom, Lord. mga minamahal. Tunay na yung 10,000 na yon, mga minamahal,
ang Diyos ay multiplier nga po. Ang gusto ko talagang sabihin na talagang totoo at makapangyarihan ng ating Diyos, kaya niyang gawing millions of peso, yung 10,000 mo mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Pag Hallelujah. ikaw ay sasampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nga ang sabi, ni isang hibla, ni isang, huwag kang mag-doubt sa pinagpipray mo, mga minamahal. Pag nagpipray po kami talaga, mga minamahal, natutunan namin sa mga manggagawa, sa ating mga, nauna sa ating mga Kristiyano, na paniwalaan po talaga natin, mga Right, minamahal. Pag nagbigay tayo, huwag na nating isipin yung binigay natin, mga minamahal, kung saan napunta, kung anong ginawa ng mga workers natin, mga minamahal. Dahil tunay nga, mga minamahal, dahil hindi rin magsasawa ang Diyos sa pagbibigay po sa atin, yung pagprotekta sa atin. Mga minamahal kami, mga minamahal sa araw-araw, tunay na ang Diyos lang amang talagang aming sandigan. Kaya ako pinagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa pagpapalang financial, sa physical, at higit mga minamahal sa spiritual. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid. Ating beloved Sister Felo Ibanez sa pinagpalang buhay na patutong yan. Grabe ang manghimala ng Diyos. Ganyan po kabuti ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Kaya sa ating mga beloved viewers, nakita nyo kung gaano mapagpala ang Diyos namin pinaglilingkuran. Hallelujah. Imagine mga pagpapala, kahit mga talagang ating mahal na kapatid, bankrupt naman mahal, walang-wala na. Dati nga, hindi nga nasabi sa aking patotoo noon, nagtitinda na nga lang daw ng tawas, mahal. Ngunit tignan nyo kung gaano sa pinagpala ng Diyos. Nandun, napakarami na ng negosyo, mahal. Iba't ibang sangay, mahal, sa iba't ibang lugar. Tunay na napakabuti ng ating Diyos. Tunay mahal na at grabing pag-iingat ng ating Diyos. Yung pagsigaw ng Hallelujah, Praise the Lord, sabi nga ng Revelation na mahal, ang ibig sabihin niyan, kapangyarihan, kalalatian ay nauukol sa ating Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Grabe, mahal. Talagang masusunog ang buong hotel, mahal. Grabe. Ngunit malaki ang babayaran ng ating mahal na kapatid kung hindi pag-iingatan ng ating Diyos. Mga grabing pagpuprotekta ng ating Diyos. Ngunit siya pinagpala dahil sa turungan ng ating beloved honorable pastor na ganyan pag nasa yung mga disgrasya o anumang hindi nasa, talagang sumigaw ng Hallelujah, praise the Lord. Bakit? Ganyan mag-ingat ang ating Diyos. At dahil tayo binigyan minamahal ng bodyguard ng ating pinakamamahal na Panginoon, na hindi natin yan talaga lahat, kahit saan man tayo mabunta. Dito po sa Aklat ng Awit, Kapitulo 34, versikulo 7, ganun po sabi, ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng natatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon? Hallelujah. Yan ang grabing pribilehiyo. Maging sa mga panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Valdez Almeida, sa ating mga beloved, mga manggagawa, talagang walang sawa sila ng langin. At tayo binigyan ng Diyos ng bodyguard minamahal. Ang bodyguard natin, anghel ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At mga minamahal, talagang dyan na po nagtatapos ang ating pagbabahagi ng buhay na patotoo. Hallelujah. Ang kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At tayo po yung mga minamahal, tayo po yung tumayo. Tumayo na po tayo minamahal. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, at tayo po makasabay sa mga dadal nilang papuring awit para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Gawin natin panalangin minamahal. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir.
You have made concerning the goodness will follow me, and I around to see and shout hallelujah. Lift your voice right here. Lift your voice right here. I know nothing can separate me from your love. You're walking with me every step of the way. Even I stumble or I fail, you promised me you will never leave. Nothing can separate me from your love. You're walking with me every step of the way. Even if I stumble or I fail, you promised me you would never leave. Nothing can separate me from your love. You're walking with me every step of the way. Even if I stumble or I fail, you promised me you would never leave. Nothing can separate me from your love. You believe. Oh, I fail. You promised me nothing can separate me. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. You promised me you'd never leave. Nothing can separate me from your love. Even if you promised me never leave. Clap your hands right here. Clap your hands right here. Oh, even if you promised me, I'm walking in the promise. I'm walking in the promise. Holding on to the promise. You promised me. I'm walking in the promise. I'm living in the promise. Holding on to the promise. You promised me never leave. To the valley, to the mountain. Oh, oh. Even if I stumble or I fail, you promised me you would never leave. Nothing can separate me from your love.
I've been happy before, I'll be happy again. There'll be windows to fill the skies with silver linings again. He has promised to dry every tear in my eyes. I will trust him today. I'll be so gray, I'll be happy again. I've been happy before, I'll be happy again. There'll be windows to fill the skies with silver linings again. He has promised to dry every tear from my eyes. I will miss today, the skies are gray, I'll be happy again. There was music before, There'll be music again. There's a song in my heart, I'll sing it again. When I die, He will guide me with a flame. I will look in His face, some amazing grace. I'll be happy again. There was someone before, there'll be someone again. Even that cannot conquer God is good. With the dark billows roll, He restoring my soul. Though there's trouble today, I hear Him say I'll be happy again. There was someone before, there'll be someone again. Even that cannot conquer now His grace enter my friend. When the dark billows roll, He restoring my soul. Though there's troubles today, I hear Him say I'll be happy again. Though there's troubles today, I hear Him say I'll be happy again. Though there's troubles today, I hear Him say you'll be happy again. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, Jesus God. Marapat ka purihin, mahal Panginoon. Marapat ka dakilain, pasalamatan ka. Hindi ka na babay. Patuloy po tayo magpuri mga minamahal. Ipagpula sa ating mga minang kapatid, mga nakataman ng banal na presensya ng Diyos. Sagana magmahal ang Diyos, mga minamahal. Ipabot natin sa mahal na Panginoon natin, taos puso papapasalamat. Kausapin mo siya sa oras na ito. Ang Diyos ay nasa ating kalagitnaan. Tayo dumalangin na kilang Diyos. Ama Panal, sa iyong pangalan namin pinakamamalapay ng Isus. Wala kaming nais kundi ikaw ay pasalamatan, dakilain. Pagkitin lahat ng mga kamangamang ang gawa mo sa aming buhay. Ano man nakikita mo sa aming puso, di karapat-dapat naging dahilan din namin madawang panipresensya. Humihingi kami ng kapatawaran. Sa pandalangin na aming kinagalang mo niya manibanglista, mahabag ka sa aming mga minamahal na kapatid. Sadlan mo ay puso ng kalakasan. Ipadam mo sa amin ang iyong panapresensya sa aming huling awitin. Ipabot namin sa iyo ang pasalamat sa pangalan ni Jesus. Ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord.
pinakamamal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Napakasarap purihin ng Diyos. Pwede ba mga minamahal? Minsan na pala ating pagpatuloy ang awiting ito ang mga ating Diyos ay nasa ating kalagitnaan. Hallelujah, hallelujah. Here I am, and I'm going in your will. Here I am. Praise the Lord! Hallelujah, hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord! Here I am, and I long to do your will. Here I am. I follow your command. Thank you so much, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Calling is fulfilled. Here I am. Here I am. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, God.
Praise the Lord, praise the Lord. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, Brother Juan. Laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig, kaya buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito hindi magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu. Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord! Salamat sa dugo ng Iyong kordero na nabuhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang Aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I could express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I could express. I know that I must give praise the Lord to offer you to love and serve now and forever. To love and serve now and forever. To love and serve you now and forever. Palakpakan po natin na napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Thank you so much, there is Jesus. Thank you so much, there is God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Thank you so much, there is Jesus. Maraming salamat sa ating Diyos na buhay. Amen. Minsan pa natin palakpakan ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Thank you so much, there is God. Grabe yung Diyos magmahal. Amen? Amen? Despite sometimes hindi tayo karapat-dapat mga minamahal, talagang ang Diyos, talagang binubusan tayo ng kanyang banal na dugo na nabus sa krus ng Kalbaryo upang tayo lahat mga minamahal, bawat awitin, bawat pasalamat natin, tinatanggap ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At muli, isang magandang hapon na aking pinaabot sa ating mga minamahal mga bisita, sa ating mga beloved viewers. Welcome na welcome po kayo sa ating pong sa linggo, sa Sunday General Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito po'y pinanguna po natin pong iginagalang at minamalibang lista ating beloved Evangelist Welde Estrada Almeda. We give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Welde Estrada Almeda, sa kanila pong buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeda. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. Sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi naiinip, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Hindi tayo dapat mainip, mga minamahal, sapagkat sabi nga mga minamahal, this is the day that the Lord has made. Amen. Ito ay araw na inihanda ng Diyos upang ang kanyang anak at ang ating Diyos magkita-kita sa dakong ito, maramdaman natin ang kanyang banal na presensya. Amen. At tayo dadako mga minamahal sa ating pagpapaliwanag ng ating pagkakaloob, ng ating kasabong bahagi at mga handog sapagkat napakahalaga nito at para sa lalo na sa ating mga minamahal na mga baguhan, mga bisita, may sa ating mga beloved viewers na hindi pa nakakaalam ng sikreto behind the giving of our tithes and offerings, ay tayo po mga minamahal ay makaalam ng katotohanan. At tayo po'y makalaya, whatever mga problema meron tayo, ay palalayain tayo ng ating mahal na Panginoon. Sabi dito sa aklat ng Mateo, Kabanatay 22, talatay 15 hanggang 21. Sabi dito, nang magkagayoy, nagsialis ang mga Fariseo at nangagsangunian sila kung papaanong kayang mahuhuli nila siya, ang ating mahal na Panginoon Jesus, sa kaniyang pananalita.
At sinugo nila sa kanya ang ilang mga alagad na kasama ng mga Herodiano na nagsipagsabi, Guro, nalalaman naming ikaw ay totoo at itinuturo mong may katotohanan ang daan ng Diyos. At hindi ka nangingimi kanino man, sapagkat hindi ka nagtatangi ng tao. Sabihin mo nga sa amin, ano ang akala mo? Matuwid bagang bumuwis kay Cesar o hindi? Datapwat na pagkikilala ni Jesus ang kanilang kasamaan at sinabi sa kanila, bakit niyo ko tinutukso? Kayong mga mapagpaimbabaw, ipakita niyo sa akin ang salaping pangbuwis. At dinila nila sa kanya ang isang denaryo. Sinabi niya sa kanila, kanino ang larawan ito at ang nakasulat? Sinabi sa kanila sa kanya, kay Cesar. Nang magkagayoy, sinabi niya sa kanila, kaya't ibigay niyo kay Cesar ang kay Cesar, ang sa Diyos ay sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dito isang talata, mga minamahal, na kung titignan niyo mga minamahal, mayroong mga tao talaga na akala natin talagang really abiding with the laws of God. Sumusunod sa utos ng ating mahal na Panginoon na akala natin sa kanilang pananalita, kung titignan niyo mga minamahal, sabi pa nga dito mga minamahal, alam namin na hindi ka, sabi niya, no? Nalaman namin na ikaw ay totoo. Ibig sabihin, they believe in His words. At itinuturo mong may katotohanan ang daan ng Diyos. Nalalaman namin. Ibig sabihin, aware ang mga taong ito na ang sinasabi ng mahal na Panginoon tungkol sa mga batas, tungkol sa pagbibigay o sa anumang mga inutos sa mahal na Panginoon, na alam nila na ito'y galing sa mahal na Panginoon. Sabi diyan, at hindi ka nangingimi kanino man, sapagkat hindi ka nagtatangi ng tao. Grabe. Katulad diyan ng ilang mga Kristiyano na sinasabi nila, yes, I believe you, Jesus. I believe in thy word. Naniniwala ako na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Pero really the purpose is para tuksuhin ang mahal na Panginoon. Para hulihin ang mahal na Panginoon sa kanya mga pananalita. Para hanapan ng butas ang kanya mga pananalita. Amen? Yan ang dahilan mga minamahal kung bakit ang ilan, pagtanungin mo, yes, we are abiding the word. But at the end of the day, kapag kinausap mo, hindi nila ginaganap ang salita na mahal na Panginoon. Bakit? They're just here to prove, saan ba pwedeng makalusot yung aking rason? Saan ba pwedeng makalusot yung aking pinaniniwalaan? At hindi yung sinasabi ng mga mangangaral. Kaya yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit hanggang sa mga oras na ito, despite parati nating napapakinggan ang mga salita ng mahal na Panginoon, ay hindi pa rin natin napapakinabangan ang mga bagay na ito. Bakit? Sapat ang sinasabi ng aklat ng Hebro, Kabanata 4, Talata 2. Sabi diyan, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila. Ngunit, hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. So, every time ating ipinangangaral ang pagbibigay o pagkakaroon ng ikasampung bahagit mandog, naririnig din natin lahat ang mga bagay na ito. Lahat ng nakakarinig ng pangangaral sa pagbibigay, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. We all listen, we all hear the word of God regarding giving of tithes and offering. But kung titignan ninyo, bakit sa ilan hindi lumalakip ang mga pangako ng Diyos? Because ang ilan nakikinig lang, pero hindi nila pinananampalatayanan ang pangako ng mahal na Panginoon. Na kapag sinabi ng mahal na Panginoon, magbigay ka na ikasampung bahagit handog mo at bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapalang walang sapat na silid ng kaniyan. Hindi nila pinaniniwalaan yan. May mga Kristiyanong hindi naniniwala dyan. Mas importante yung spaghetti ko mamaya. Mas importante yung aking bibiling pagkain. Mas importante yung aking pambayad sa aking mga utang. Pero paano ka makakalaya? Gusto kang tulungan ng Diyos, pero ayaw mo magpatulong sa Diyos. Amen. Amen. Ang Diyos natin napakayaman. Amen. Ang dami, alam natin na meron tayong mga pangailangan, meron tayong mga problema, may mga babayarin. God is willing to help us.
pero hindi tayo willing na magpatulong sa Kanya. Sinasabi na niya kung paano ka makakalaya dyan, ibigay mo ka 10 bagay, tandong pong magtapat ka, pero ayaw pa rin natin. Bakit? Hindi tayo nananampalataya sa salita ng Diyos. Kaya tamang sinabi ng salita ng Panginoon, marami nakapakinig, pero hindi nila pinakikinabangan ang salita dahil ang mga nagkinig, walang kalakip na pananampalataya. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kung sinasabi natin at kini-question natin mga minamahal, marapat ba talaga magbigay? Akala ko ba itong pagbibigay, perang nasa akin ay bigay ng Diyos? Bakit ito'y kailangan ko ibigay? Ganon ang mga rason natin noon, mga minamahal. Amen? Pero sinasabi dito, mga minamahal, even yung pagbubuwis, hinuhuli ang mahal na Panginoon. Marapat bang magbigay ng buwis? Anong sinabi ng mahal na Panginoon? Pakita niyo sa akin ang denaryo. Kaya sino nakasulat diyan? Anong sinabi diyan? Ito'y kay Cesar. Sabi ng mahal na Panginoon, ibigay kay Cesar ang para kay Cesar. Pero ibigay sa Diyos ang para sa Diyos. Amen. Amen. Ibigay kay Sinpelco ang para sa Sinpelco. Ibigay sa mahal na Panginoon ang para sa mahal na Panginoon. Ibigay sa tuition fee, ang sa eskwelahan ang pang tuition fee, pero ibigay sa Diyos ang para sa Diyos. Ibigay ang pambayad sa bigas na kakainin, pero ibigay sa Diyos ang para sa Diyos. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yan ang sinasabi ng mahal na Panginoon, na hindi niya sinabing kunin mo, kung ibigay natin ang maging sa ating mga Panginoon. Huwag, hindi sinasabi yun. Ang sinasabi niya, mga minamahal, para ikaw ay makalaya, huwag mong kalilimutan ibigay ang para sa ating mahal na Panginoon. Maring ang ilan ay magtatanong, mga minamahal, bakit kailangan kong magbigay? Hindi ba ito ay kaloob ng ating mahal na Panginoon? Bakit mayroon tayong mga, nagtatanong sa atin mga minamahal na, ba't kailangan ko ibigay mayaman ng Diyos? Sabi ng Ecclesiastes 5:19, tingnan nyo, pakinggan nyo may na mga minamahal, maging sa ating mga beloved visitors, ating beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Sabi dito sa Ecclesiastes, Kabanata 5, talata 19, sabihin nyo, nagsisinungaling ako kapag hindi natin binasa salita ng Diyos. Amen? Pero kapag ito'y binasa natin sa salita ng mahal na Panginoon, totoong ito'y kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Basahin nyo, Ecclesiastes, Kabanata 5, talata 19. Sabi diyan, palakpakan po muna natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi dito, bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan kapangyarihan kumain niyaon at kumuha ng kaniyang bahagi. Bakit nilagyan ng kumuha ng iyong bahagi lang? Lahat ng bigay ng Diyos, lahat ng pagpapala, ano mang meron ka, galing yan sa malapay, sinasabi ng Biblia. Pero sabi na, pagkatanggap mo, kunin mo lang ang bahagi mo. Bakit? Sapagkat ang sinasabi ng mahal na Panginoon, aklat ng Malakias, Kabanata 3, talata 7, hanggang, tinan niya dyan, hanggang 7, hanggang 9 dyan, mga minamahal. Ang sinasabi dyan, ang ikasampung bahagi at handog, ito ay para sa Diyos. Amen? Yan ang dahilan kung bakit sinasabi yan, kunin mo lang ang bahagi mo. Lahat ng tumating sa'yo, galing yan sa akin, sabi naman ng Panginoon, pero kunin mo lang ang bahagi mo. Pero ibigay mo sa Diyos ang bahagi ng Diyos. Amen? Amen. Ano ang sinasabi ng Biblia na ibahagi naman ng Panginoon? Ating babasahin mga minamahal, Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na mahugbo. Which is sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. See? Ang ating pong mga ikasampung bahagi at handog, sa bawat pagpapala na meron tayo, maging yan ay sweldo mo, maging yan ay sa hayupan na meron ka, nanganak ang baboy, for example, baka. Amen? Yan ay ikasampung bahagi dyan ay sa mahal na Panginoon. Kapag tayo po'y sumweldo, kung tayo po'y binigyan ng ating mahal sa buhay,
napulot natin na pagpapala. Amen. Amen. Bigayan ng hindi natin kilalang tao. Lahat yan, ang sinasabi ng talata, lahat yan galing sa mahal na Panginoon. Bakit? Kung hindi hinipo ng Diyos ang iyong kaibigan, di ka bibigyan ng halaga o pagpapala. Kung hindi pinalakas ang iyong mahal sa buhay sa abroad, hindi yan makakapagtrabaho, walang pagpapalang ipapadala sa iyo. Kung hindi ka binigyan ng sapat na kaalaman, hindi ka makatatanggap sa trabaho, hindi ka magkakaroon ng sweldo. Kung ikaw ay may karamdaman, sa palagay mo kaya makapagtrabaho ka? Dahil ang Diyos nagbibigay kalakasan, ang sabi niya, dahilan kung bakit masabi natin na lahat ng pagpapalang meron tayo galing sa ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng Diyos, sagana siya magbigay ng pagpapala. Ibigay mo lang ang para sa Kanya. Huwag mong kukunin ang para sa Kanya. Amen? Anong para sa Kanya? 10% at handog. 10%. Ano ba yung 10%? Tithes. Ito yung tithes natin, 10%. So, sa bawat pagpapala, ang 10% ay 10%. So, for example, meron kang 1,000, ang 10% niyan, 100. Amen. Pero ang sinasabi ng talata, no ating nabasa, mayroong handog na tinatawag. 10% at handog. Anong sinabi ng propeta ng Diyos? Ang pangalan ng propeta ng Diyos, walang iba, ay ang ating mahal na ebangelista, Weldy Estrada Almeida. Sa kanyang pangangaral, para maging katanggap-tanggap ang iyong handog, ang sabi niya, yung ikahandog mo, ipara mo, pariho, pinaka-minimum, yung handog, o yung handog mo sa tinatawag nating 10%. So another 10%. Pero hindi dapat nag-stay dyan. Yung handog mo pwedeng tumaas. Gawin mong 20%, 30%, 40%. Kaya nga handog eh. Love offering yan eh. Pagmamahal mo sa Diyos. Amen? Nakita niyo mga minamahal, yung may-ari ng lupa na ito, palagpagan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Yung may-ari ng lupa na ating kinatitirikan ng ating banal na sambahan, ang kanyang karamdamang kanser. Sister Lilia Munoz, glory to God lang. Amen? Kanyang karamdaman, grabe, mamamatay, walang silbi. Pero nung dumalo siya dito at nakilala niya mahal na Panginoon, tumanggap ng bautismo sa tubig sa mahal na Panginoon, ang kanyang karamdaman kanser pinagaling ng mahal na Panginoon. Amen? Anong ginawa niya mga minamahal? Nagbigay siya ng handog. Hindi 10 piso ang handog. Ang ginawa niya, maging yung lupa na ito. Sa totoo lang, ang kanyang family, hinahabol. Dahil siyempre, pera yan eh. Lupa yan eh. Pero dahil sa kanyang pagpapasalamat, love offering sa Diyos, dahil sa pagpapagaling sa Kanya. Hindi ito kabayaran, kundi pagpapakita ng pagmamahal. Yung lupa na ito, ibinigay niya free sa mahal na Panginoon. Ganyan tinatawag nating handog. Hindi parating 10%. Hindi parating 20%. The more you give, the more you will be blessed, ang sabi ng Biblia. Amen? Amen? So, ang ginagawa natin, sabi naman ng pastor, sige, pinaka-minimum tayo. So, 10 ang tithes, another 10 yung offering. 10 plus 10 is 20%. Kaya yung sinasabi natin mga minamahal, so 20% giving, kaya pag ikaw pinagpala 1,000 times 0.2 sa calculator para hindi ka magkamali. Amen? 1,000 times 0.2, that is 200. 100 times 0.2, kung 100 ang tinanggap mo, for example, dumating sa'yo, times 0.2, 20 pesos. 10 piso times 0.2, 2 pesos. Amen. Hindi pinag-uusapan yung dami. Ang pinag-uusapan diyan mga minamahal, kung ano natanggap mong pagpapala. Yun ang tinatawag na katapatan. Amen? Hindi parating 200. Hindi parating 20. Hindi parating 2 pesos. Pag pinagpala ka ng 1 million, lahat ng gustong pagpalain ng 1 million, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon, ay, papalagpak din ako mga minamahal. Amen? Pero siguraduhin mo, kapag tinanggap mo yung pagpapalang yan, ibibigay mo ang para sa Diyos. Amen? Marami na mga pinagpala, mga minamahal. Pero nung natanggap na yung pagpapala, nakalimutan na yung nagpala. Amen? Basta bahala na, importante mapagawa ko yung garahe ng chapel. Basta importante maibigay. Hindi pinag-uusapan yung laki ng ibinibigay, kundi sa pagtatapat. Pag pinagpala ka ng 1 million times 0.2, that is 200,000. Brother, malaki na yan. Gusto mo na malaking pagpapala, dapat malaki ka rin ang magbigay.
Amen? Amen! Sapagkat pagkatandaan po natin mga minamahal, kung handa tayo, hindi natin binavalue at talagang na-underpower tayo ng mga kayamanan na yan. Ang Diyos, grabe magbigay ng pagpapala. Sabi nga, parang ulan na bumubuhos yan. Amen. When it rains, it pours. Sabi ng Biblia. Mga dumarating yan, mga minamahal. Amen. So dapat maramdaman ng Diyos. Alam niya, mga minamahal, sa iyong puso na you do not value that money that you hold into your hand. Amen. Kapag yung pera napakabilang, sige, may tulong, sige, bigay. Ang sabi naman ng pera, yung anak ko na ito, hindi niya binavalue yung pera. Ang binavalue niya, yung pagmamahal ng Diyos na dumarating sa kanya. Doon, bubuhos ang pagpapala sa'yo. Ang ilan sa atin, mga minamahal, 5 piso nga lang, magbigay, ang bigat-bigat natin. 100, 200, 1,000, mabigat sa atin. Pag nagbigay na tayo ng 2,000, malaki na, nagmamalaki na tayo. Huwag ganun. Dahil ang sabi ng Biblia, lahat ng meron tayo, galing sa mahal na Panginoon. Lahat na nakaunawa, pumalagpak ng malakas. Amen? Amen? Lahat ng gustong tugunin ang ating mga pangailangan ng ating mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Pues, kung gusto mo, magtiwala ka sa pangako ng Diyos. Ibigay mo ikasampung bahagit handog, at sabi ng Biblia, mga minabubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit, at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Another thing, mayroon pa naman ako ng konting oras. Meron tayong tinatawag na unang bunga. Sa mga Kristiyanong baguhan pa lamang, walang trabaho sa oras na ito. May pagpapalang paparating. Pero hindi ka sigurado kung darating nga yan. Ipanalangin mo, i-pray, padala mo dito. Bigay mo sa ating beloved preacher, mga ating sisters information. Pakipanalangin po. Pag dumating yan, sasabihin mo, mahal na Panginoon, pag dumating ang pagpapalang ito, ibibigay ko sa iyo ang aking 10 bahagi handog. Or, kapag yan ay unang sweldo, ibibigay ko yung unang bunga. Amen? Pag ako'y matanggap sa trabaho ang aking gustong-gusto na ito. Amen? Tinutugon niya ng mahal na Panginoon. Bakit? Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kapag pinarangalan mo ang ating mahal na Panginoon ng iyong mga unang bunga, ang sinasabi ng Biblia, tayo daw po ay pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan po mga minamahal, ginawa yan ng maraming Kristiyano. Ako, ginawa ko yan mga minamahal. Amen? At yan mga minamahal, nung aking ginawa yan, kailan pa ba yun? That was 1993? 1993, grabe. O ano na ngayon, 2023. Nang ginawa ko yung unang araw na yon, hanggang ngayon, hindi naglikat ang pagpapala na mahal na Panginoon sa aming buhay. Hindi namin naintindihan bakit dumarating ang pagpapala, bakit itinataas kami ng mahal na Panginoon mula sa pinakamababa, bakit dati yung bahay namin kubo ngayon pinalaki, dati natin di makabili ng bisikleta na may kotse na ngayon, 3 pa, brand new pa, palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano lalabas na mga yun? Paano nga? Tanungin nyo yung mga kamag-anak ko dyan sa Pangpang, San Carlos City, Pangasinan. Alam nila, walang-wala kami, negative kami. Pero nung kami nagtiwala sa mahal na Panginoon, nung aming pinaniwalaan ang kanyang mga salita, hindi namin binaliwala yon. Tinupad namin. Maski na sa kabila ng kami kumakain ng saluyot, nilagang saluyot, walang anumang kahalo yan. Nilabong wala. Wala kaming kawayan. Amen. Walang pambili. Sige lang. Para lang mabuhay lang. Amen? Pero lahat ng ginawa namin yon, hindi namin naisip kailanman na kami pinabayaan ng Diyos. Amen? Nung aming patuloy na ginanap ang banal na kalooban ng Panginoon, never kami nagtanong sa Diyos. Ang sinasabi namin parati sa bawat araw, paparating na ang pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Kaya nga mga minamahal, sabi nga parati namin mga minamahal, lahat ng meron tayo, kami sa oras na ito, lahat yan galing sa mahal na Panginoon. Anytime, kayang kunin niya ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya bakit kami kailangang dumalo? Baka magalit ang Diyos, kunin lahat yan. Amen? Bakit kinakailangan naming magpakainit? Baka magalit ang Diyos, lahat na mayroon kami, kukunin na yan. Isang cancer lang, ubos lahat yan. Tingnan niyo mga minamahal, yung mga pinanananganan natin na mga kayamanan na meron tayo, isang cancer lang, ubos lahat yan. Pero dahil makapangyarihan ng Diyos, pinag-iingatan tayo. Kaya dapat patuloy tayo magpakainit sa mahal na Panginoon.
sa ating po mga minamahal kapatid na talagang medyo akala natin malakas na tayo at tayo na ibig magaling na. Mag-isip-isip kayo mga minamahal. Ilang milyon man yung hawak mo, isang cancer lang. Kapag talagang hindi tayo pinabayaan, kapag tayo pinabayaan ng Panginoon, ubos lahat ng ating pinagmamalagi. Possessions mo, kotse mo, bahay mo, lupain mo, pamilya mo, ubos siya. Amen? Kaya magdalawang isip kayo. Kung kayo aalis sa banal na gawain, sino ang sasalo sa inyo? Amen. Naglingkod na rin lang tayo. Sabi ng pastor, mahal na pastor, nakinig ka na, naglingkod ka na, magsabon ka na, magbanlaw ka na, gamitin mo na lahat. Huwag nang patumpik-tumpik na paglilingkod. Lahat na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating malapay noon. Everybody shout, praise the Lord! Hawakan na po natin ating kasabong bahagi ng mga handog. Panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother Salde de Guzman, upang ito po ibasbasan ng ating malapay noon. Amen. Praise